ng Pilipinas. Kayang magiging telas ng sinangalan, alam ng puso sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak putok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinagang tulakaw.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Hello, hello! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupusiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Ruby Ann Collado Sullivan, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagsasabi ng katotohanan sa otoridad anuman ang maging bunga nito. Bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, nais kong balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo kasama si Teacher Edlyn F. Villanueva. Ito ay tungkol sa pagsasabi ng katotohanan sa kapamilya at kaibigan, anuman ang maging bunga nito. Sa mga panahon ng saya at hirap, ang ating mga kapamilya at kaibigan ang lagi nating nakakasama. Kaya marapat na tayo ay maging matapat sa kanila. Kayo mga anak, nagsasabi ba kayo ng katotohanan sa inyong mga kapamilya at kaibigan? I-type lang ang inyong sagot sa ating chat box o comment section sa ating FB Live. Bawal magsinungaling. Dapat laging maging matapat. Aba, nakakatuwa naman. Alam kong ang mga batang katulad ninyo ay laging nagsasabi ng katotohanan. Ang pagiging matapat ay isang sangkap ng pagiging mabuting tao. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na maging mabuting tao.
I-type lang ang mga salitang handang-handa na ako kung ikaw ay handa ng matuto sa bagong aralin ngayong araw. Mga anak, maglaro muna tayo. Ayusin ang mga letra upang mabuo ang salita. Para sa unang bilang, ang mga letra ay T, A, P, T, M, A. Kung ang nabuo mong salita ay matapat, ikaw ay magaling! Para sa ikalawang salita, ang mga letra ay K, O, A, T, O, T, A, H, N, A. Kung ang nabuo mong salita ay katotohanan, ikaw ay mahusay! At para sa huling salita, ang mga letra ay D, A, D, I, R, O, T, O. Kung ang nabuo mong salita ay otoridad, ikaw ay tama! Ang mga salitang ito ay may kinalaman sa ating bagong aralin na pagsasabi ng katotohanan sa otoridad. Ang pagsasabi ng katotohanan ay nagpapakita ng iyong pagiging matapat. Ito ay sumasalamin sa iyong pagkatao kung saan kaakibat rin nito ang lakas ng loob upang tanggapin ang anumang maging bunga ng iyong pag-amin sa katotohanan. Kahanga-hanga ka kung taglay mo ang katangian ito. Ano nga ba ang otoridad? Ang otoridad ay tumutukoy sa mga tao o grupo ng mga tao na may kapangyarihan sa pagpapatupad ng regulasyon o batas sa isang lugar o komunidad. Halimbawa nito ay ang mga pulis, sundalo, mga opisyal ng barangay katulad ng kapitan, kagawad, at mga tanod. Nariyan rin ang mga punong guro at mga guro sa paaralan. Hindi palaging madaling magsabi ng totoo, lalo na kung iniisip mo ang ibang tao. O di kaya'y natatakot ka sa maaaring maging epekto nito kapag nalaman ng iba ang katotohanan. Bagamat mahirap, kailangang magsabi ng katotohanan, anuman ang maging bunga nito. Kung natatakot ka, maaari kang humingi ng tulong sa iyong mga kapamilya at kaibigan. Bakit nga ba mahalaga ang pagsasabi ng katotohanan? Narito ang ilang dahilan. Una, ang pagsasabi ng totoo ay tama at mabuting gawain ng isang tao. Ito ay isang sangkap upang magkaroon ng magandang pagsasama. Ang pagsasabi mo ng katotohanan ay maaaring makalutas ng isang suliranin. Ikalawa, ito ay hindi maaaring itago. Hindi matatakpan ng pagsisinungaling ang katotohanan. Matutuklasan ito anumang oras. Kahit piliin mong magsinungaling, matutuklasan pa rin kung ano ang totoo. Ikatlo, maganda at magaan sa pakiramdam kapag nagsasabi ka ng totoo. Kapag ikaw ay may itinatago, magiging parang balisa ka at maalalahanin. Lagi kang kinakabahan na baka matuklasan nila ang katotohanan. Ito rin ay maaaring magbigay ng sakit sa iyo, kaya dapat na ipagbigay alam ito sa mga kinauukulan o otoridad. Ika-4, pagkakatiwalaan ka ng iyong kapwa kapag ikaw ay matapat. Magkakaroon ng mas maraming kaibigan ng taong matapat. Ayon sa isang kasabihan,
Kakambal ng magnanakaw ang sinungaling. Paano ka kakaibiganin at pagkakatiwalaan ng iba kung hindi ka nagsasabi ng totoo? Mga anak, ako ay may babasahing maikling kwento na aking isinulat na magbibigay sa inyo ng inspirasyon tungkol sa kahalagahan ng pagsasabi ng katotohanan sa otoridad. Ang magkaibigan. Si Andre at Arvic ay matalik na magkaibigan. Madalas silang maglaro ng mga holen. Isang araw, habang naglalaro sila sa harap ng tindahan ni Aling Maria, nakita nila ang isang lalaki na nakaupo sa hindi kalayuan. Biglang lumapit ang lalaki at umupo sa may gilid ng tindahan. Hindi nila pinansin ang lalaki at nagpatuloy sila sa paglalaro. Biglang lumabas ng tindahan si Aling Maria upang kunin ang kanyang mga sinampay. Magandang pagkakataon ito sa lalaki upang mapasok ang tindahan. Agad niyang kinuha ang napagbentahan ni Aling Maria. Nakita ni Andre at Arvic ang pangyayari, ngunit takot silang magsumbong dahil pinagbantaan sila ng lalaki. Nagulat si Aling Maria nang makita na wala na ang kanyang napagbentahan. Tinanong niya ang dalawa, ngunit hindi sila makapagsalita. Takot na takot sila at tila naiiyak. Sabihin na natin ang totoo, Arvic, para matulungan si Aling Maria. Natatakot ako, baka balikan tayo ng magnanakaw. Huwag kang matakot, Arvic. Magpatulong tayo sa ating mga magulang. Diba, sabi ng ating guro, huwag tayong magsisinungaling. Dapat nating sabihin ang katotohanan. Arvic, naalala mo ba noong nahuli nating kumuha ng barya ang ating kamag-aral sa bagnigi ng Sullivan? Diba, natakot din tayo noon? Pero sinabi natin ang totoo? Oo nga, Andre. Napagsabihan siya at hindi niya muli inulit ang ginawa niya. Ngunit ayaw ko pa rin, Andre. Baka nariyan lang ang magnanakaw. Inaabangan tayo. Natatakot din ako, Arvic. Pero kailangan natin gawin ito upang hindi na makapagnakaw muli ang lalaking iyon. Kahit natatakot, nagkasundo pa rin ang dalawa na sabihin ang totoong nakita nila. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang napadaan si Kagawad Johnny. Kaya nagkaroon sila ng lakas na loob na sabihin ang totoong nangyari. Nilabanan ng dalawa ang takot at naidetalya nila ang mga pangyayari at ang mukha ng magnanakaw. Agad itong ipinagbigay alam ng kagawad sa kanyang mga kasamahan at sa opisina ng pulisya. At sa hindi kalayuan, nakita ang magnanakaw na nakaupo sa gilid ng isa na namang tindahan. Nadakip ang lalaki sa tulong nina Andre at Arvic. Natitiyak kong nagbigay aral at inspirasyon ang kwento sa inyo, mga anak. Sige nga, mag-comment nga kayo ng puso o happy emoji, mga anak, kung nagustuhan nyo ang kwento. Ayan, nakikita ko na ang inyong mga comments. Aba, nagustuhan nilang kwento. Salamat sa inyong pagtugon, mga anak. At upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, ano ang madalas laruin ng magkaibigan?
Kung ang iyong sagot ay, ang magkaibigan ay madalas maglaro ng holen, ikaw ay magaling! Ikalawang tanong, ano ang ginawa ng lalaki sa kwento? Kung ang iyong sagot ay, ninakaw ng lalaki ang mga napagbentahan ni Aling Maria, ikaw ay mahusay! Ikatlong tanong, kung ikaw ay isa sa mga tauhan sa kwento, sasabihin mo rin ba ang katotohanan? Bakit? Kung ang iyong sagot ay, opo, upang matulungan si Aling Maria at para mahuli ang magnanakaw, ikaw ay tama! Mga anak, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalaga ang pagsasabi ng katotohanan sa mga otoridad. Ang pagsasabi ng katotohanan sa mga otoridad ay maaaring makatulong at makalutas ng isang suliranin. Hindi masusolusyonan ang suliranin kung itatago mo ang katotohanan o ang iyong nalalaman. Ang mga otoridad ay kakampi at kaibigan natin, kaya huwag kang matakot na magsabi sa kanila ng katotohanan. Ikalawa, ang pagsasabi ng katotohanan ay may kaakibat na lakas ng loob upang tanggapin ang anumang maging bunga ng iyong pag-amin. Minsan, sa pagsasabi ng katotohanan, may maaaring masaktan, ngunit laging tatandaan, ang katotohanan ay hindi dapat pagtakpan ng isang kasinungalingan. Dapat itong sabihin at itama. Mas mainam nang masaktan siya ngayon kaysa patuloy na itago ang katotohanan. Baka lalong lumala pa ang sitwasyon. Mula sa mga aral ng maling gawa at paglabas ng katotohanan, tayo ay mas magiging mabuting tao. Ikatlo, ang pagsasabi ng katotohanan ay isa sa mga paraan upang magkaroon ng maayos at payapang pamumuhay. Masarap sa pakiramdam kapag wala kang itinatago. Ang pagiging matapat ay makatutulong upang magkaroon ka ng maayos na pakikipagkapwa-tao. Ika-apat, ang pinaka-importante sa lahat, laging humingi ng gabay sa Panginoon. Ang Panginoon ang magbibigay ng lakas ng loob at proteksyon sa iyo upang masabi mo ang katotohanan. Maaari ring humingi ng tulong sa iyong mga kapamilya at kaibigan kung sakali mang natatakot ka sa gagawing pag-amin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nagkikinig sa radyo. Ano ang inyong gagawin? Isulat ang tama kung wasto ang ginawa ng tauhan sa sitwasyon at mali naman kung mali. Isulat ang tama kung wasto ang ginawa ng tauhan sa sitwasyon at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, nakakita ka ng pitaka sa gitna ng kalsada. Nang buksan mo ito, nakita mong may mga identification cards at pera.
hindi mo kilala ang may-ari, kaya agad mo itong ipinagbigay alam sa inyong kapitan. Nakakita ka ng pitaka sa gitna ng kalsada. Nang buksan mo ito, nakita mong may mga identification cards at pera. Hindi mo kilala ang may-ari, kaya agad mo itong ipinagbigay alam sa inyong kapitan. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Tama mga anak, ipagbigay alam ito sa kinauukulan. Huwag mong itago ang katotohanan at huwag angkinin ang bagay na hindi sa iyo. Para sa ikalawang bilang, hinahanap ng mga pulis ang nawawalang aso na inireport sa kanila. Kahapon, may napansin kang tumatakbong aso sa labas ng inyong bahay, nakahawig ng tinutukoy nila. Kaya agad kang nagpatulong sa iyong nanay upang masabi mo ang iyong nakita. Hinahanap ng mga pulis ang nawawalang aso na inireport sa kanila. Kahapon, may napansin kang tumatakbong aso sa labas ng inyong bahay, nakahawig ng tinutukoy nila. Kaya agad kang nagpatulong sa iyong nanay upang masabi mo ang iyong nakita. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay tumpak. Walang masama kung sasabihin mo ang iyong nakita. Baka ito pa ang makatulong upang malutas ang suliranin. Ikatlong bilang. Hindi sinabi ni Mang Mario ang totoong nangyari tungkol sa nasirang sasakyan ng kanilang kapitbahay dahil baka mapagalitan ng mga tanod ang kanyang apo. Hindi sinabi ni Mang Mario ang totoong nangyari tungkol sa nasirang sasakyan ng kanilang kapitbahay dahil baka mapagalitan ng mga tanod ang kanyang apo. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. Dapat sabihin ni Mang Mario ang tunay na nangyari upang mapagsabihan ang kanyang apo at maitama ang kanyang maling nagawa. Ika-4 na bilang. Bawal magsunog ng basura sa inyong barangay. Ang makapagbibigay ng impormasyon sa mga lumalabag dito ay bibigyan ng pabuya ng inyong kapitan. Nalaman mo ito, kaya isinumbong mo ang inyong kapitbahay kahit hindi naman siya nagsusunog ng mga basura. Bawal magsunog ng basura sa inyong barangay. Ang makapagbibigay ng impormasyon sa mga lumalabag dito ay bibigyan ng pabuya ng inyong kapitan. Nalaman mo ito, kaya isinumbong mo ang inyong kapitbahay kahit hindi naman siya nagsusunog ng mga basura. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay. Ang pagsisinungaling mo ay maaaring magdulot ng hindi maganda sa inyong kapitbahay. Huwag kang magsinungaling upang makakuha ng pabuya. At para sa huling bilang, ang ika-5, araw ng inyong pagsusulit. Nakita mong nangongopya ang iyong kaibigan na si Juan sa kanyang notebook. Nang matapos ang pagsusulit, tinawag ka ng inyong guro at tinanong ka kung may napansin kang kakaiba kay Juan. Natakot ka, ngunit sinabi mo pa rin ang iyong nakita. Araw ng inyong pagsusulit. Nakita mong nangungopya ang iyong kaibigan na si Juan sa kanyang notebook. Nang matapos ang pagsusulit, tinawag ka ng inyong guro at tinanong ka kung may napansin kang kakaiba kay Juan. Natakot ka, ngunit sinabi mo pa rin ang iyong nakita. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ang pagsasabi ng totoong nangyari ay tama.
Sa pag-amin mo sa katotohanan, iniligtas mo ang iyong kaibigan mula sa maling gawain. Tandaan mga anak, ang pagsasabi ng katotohanan sa otoridad ay isang magandang gawain upang makatulong ka sa iyong kapwa. Ngunit, dapat maging handa ka rin sa anumang maging bunga o dulot nito. Maaaring masaktan ka o ang iyong kapwa. Ang kasinungalingan ay hindi pwedeng itama ng isa pang kasinungalingan. Kaya, ugaliin nating maging matapat. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusunod. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Rubian Culiado Sullivan, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning and happy learning, my dear young scientists of Tarlac Province. You are watching Aral TarlakHenyo via Facebook Live, YouTube, and RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. Today is September 27, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your explorer buddy in the world of science. Alright, so prepare yourselves for another fun learning adventure. We're now on the second week of your module that is in lesson 3 entitled Materials That Decay. Again, that is in lesson 3 entitled Materials That Decay. So before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and get ready with yourself because another fun learning adventure is about to begin. Now, if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0910-389-6434. And that cell phone number is being flashed on your screen. That's 0910-389-6434. So on our broadcast episode, my dear young scientists, you are expected to, number 1, identify the materials that undergo fast or slow decay. And number 2, describe the materials that undergo decay. Now you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast learning. So my dear young scientists of Tarlac Province, stay tuned and listen attentively. Now, to check your understanding on the previous episode with Teacher Mary Grace, let us try to answer our first adventure. And here's the direction. There are different materials found in the community, and each material possesses different properties. Using the letters of the alphabet, decode the numbers to get the different word related to this day's lesson. Write your answers in your science activity notebook. Now, I will give you 5 seconds to answer in every item. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. So, dear young scientists of Tarlac Province, let's begin our first learning adventure.
For item number 1, we have numbers 12, 5, 6, 20, 15, 22, 5, 18, then the numbers 6, 15, another 15, 4, and 19. Whenever you're ready, my dear young scientist, here's your 5 seconds. Alright, now let's try to decode the numbers to get the right word which is related to our episode. Now the answer is leftover foods, and that is LEFTOVER, another O, D, and S. Now this time, try to decode the numbers being flashed on your screen. So we have numbers 4, 5, 1, 4, then 1, 14, 9, 13, 1, 12, and 19. Your 5-second timer starts now. Okay, so time's up. Now let's reveal your answer. Did you write dead animals? Amazing! Because you got it right! So that is the letter D, E, A, V, A, N, I, M, A, L, and S. How about this one? Can you try to decode the numbers to get the correct letters to reveal the answer? Well, let's try numbers 4, 18, 9, 5, 4, then 12, 5, 1, 22, 5, and 19. Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, my dear young scientists. Remember, what we are looking are the materials found in your local community. So the answer is dried leaves, and that's D, R, I, E, D, L, E, A, V, E, and S. Now this time, let's have another item. So in number 4, we have the following numbers. That's 16, 5, another 5, 12, 9, 14, 7, and 19. Now your 5-second timer starts now. Okay, so time's up, my dear young scientists. So did you write the word peelings? Well, that's P, E, another E, L, I, N, G, S. Well, then you are impressive because that is absolutely correct. And to finally complete our first learning adventure, let's take a look at our last item. So as you can see on your screen, we have the numbers 4, 5, 3, 1, and 25. So there you go, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, young scientists. Now the answer is DK. That's D-E-C-A-Y. So do we have the same answer? Great! You are impressive! I am very much proud of you, my dear young explorer, for accomplishing our first adventure. That only shows that you understood the lesson in our last episode with teacher Mary Grace. Now, for those who did not get a perfect score, well, that's perfectly fine because you will have a deeper understanding as we go on with our broadcast learning. So stay tuned, hold your mojo, and get your pen, and let's go. To start with, let's try to understand the following guide questions found on your mojo. Now, let me read that to you for guide question number 1. What are the materials
that undergo fast decay? Number 2, which do you think are the materials that will decay fast and which will decay slowly? And for guide question number 3, what are the characteristics of the materials that undergo fast decay? You will deepen your understanding as we continue our broadcast learning today. So my dear young scientists, to get started, I want you to observe the given pictures being flashed on your screen. Now, which do you think are the materials that will decay fast and which will decay slowly? Is it picture number 1 or picture number 2? And how about this one? What are the characteristics of the materials that undergo fast decay? Well, you will discover all these things in our episode today. So class, I ask you to observe carefully those pictures because it is something to do with our episode. And we will discover those materials that undergo decay, whether it is fast or slow, and its properties. So let us first define what is decay. So as you can see on your screen, my dear young scientists, when we say decay, it is the breaking down of organic matter through the action of bacteria, fungi, or organisms. So take note of that: bacteria, fungi, and organisms. It is to be slowly destroyed into bits in the presence of water, air, and soil. Remember, young scientists, that not all plants and animals decay at the same time. And some materials will take hundreds of years before they decay or decompose. Again, take note that some materials will take hundreds of years before they decay or decompose. On the other hand, fast decaying materials become organic fertilizers that enrich the soil. Very interesting, right? Well, in fact, fast decaying materials are objects that easily rot or decompose because of the bacteria that it has absorbed. Some examples of decaying materials are as follows. We have fruit peelings, leaves, dead bodies, paper, foods, and more. And it will not take hundreds of years before these materials decompose. So take note of that. Those materials being flashed on your screen, it will not take hundreds of years before these materials decompose. Meanwhile, many factors contribute to the process of decomposition. So take note, this includes temperature, sunlight, moisture, and the type of the material itself, and of course, the source of bacteria and fungi and other organisms. Alright, so my dear young scientists, to summarize our learning, take note that there are things that will die and decay and others will not. Those things that do not decay can be recycled, such as plastics, and those that do enrich the soil. Alright, so class, I hope you grasp the different materials that decay, whether they are fast or slow, and their properties, specifically those materials that undergo fast decay. I hope you enjoyed learning as you discovered the different properties of matter that surrounds you, right? Okay, great. Now to test your understanding, let's have our next learning adventure by answering our next activity. The direction is study the pictures found in your module. Name each picture and write it on the given table. Check the proper column that describes how the given materials undergoes decay. Now, for those who are watching with us via Facebook Live, you may type the word fast or slow. I repeat, you may type the word fast, that's F, A, S, and T, and slow, that's S, L, O,
W. You will have 5 seconds to answer in every picture. So for picture number 1, those are dried leaves. Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, my dear young scientists. So did you put a check mark in the column under fast decaying? Great! That is correct, because dried leaves can be easily decomposed. So again, the answer is fast decaying, or FAST. Moving on to picture number 2. As you can see on your screen, that is picture number 2. Now, how will you describe the materials being flashed on your screen? Is it fast or slow decaying? Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. So did you put a check mark under slow decaying? Amazing, because that is correct. Again, the answer is slow. That's SLOW. Now this time, let's have picture number 3, and those are the withered flowers and leaves in a glass jar. So take a look at the picture and observe carefully. Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. Did you put a check mark under fast decaying? That's FAST. Fast decaying. Well, that's awesome, because you are correct. This time, let's have picture number 4, and those are the dried twigs or stems. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead, grab your pen, and write your answer. Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. Did you put a check mark under fast decaying? That's FAST. Well, great, because that is correct. Again, the answer is fast decaying. Moving on to picture number 5, and I think this is the last item for this activity. So as you can see on your screen, my dear young scientists, that is a picture of a dead body of an animal. Now I want you to understand, okay? Is it fast decaying or slow decaying? Whenever you're ready, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, my dear young scientists. What you see on the picture is a dead body of an animal. So did you put a check mark under fast decaying? Amazing! Your answer is correct. So the answer is fast decaying. Alright, so class, congratulations, and again, job well done for accomplishing the task. And I know that you got a perfect score in this one, so you deserve this virtual clap. And of course, I'm pretty sure you enjoyed our adventure and you were able to identify materials that undergo decaying process, whether slow or fast, right? So young scientists, always put it on your mind that decaying materials become organic fertilizers that enrich our soil. And in addition to that, fast decaying materials are objects that easily rot and decompose because of the bacteria that it has absorbed. So again, put it on your mind that decaying materials become organic fertilizers that enrich our soil.
And for fast decaying materials, these are the objects, these are the materials that easily rot and decompose because of the bacteria that it has absorbed. So this time for your final assessment, let's have our last activity found on your module. So let me just go ahead and read to you the direction. Copy the activity in your notebook. Color the box with green, that's G, R, E, E, N, if the material will easily decay, and blue, that's B, L, U, E, if the material will not decay in a short time. Now for those who are watching with us via Facebook Live, you may type the word green if the material will decay easily, and blue if the material will not decay in a short time. I'm pretty sure you are all excited for this activity, so what are we waiting for, my dear young scientists of Tarlac province? Let's explore and discover our second activity. So for picture number 1 that is being flashed on your screen, so is it color blue or green? Whenever you're ready, go ahead, my dear young scientists, and you may now begin. Alright, so time's up. For picture number 1, the correct color is blue because the material being flashed on your screen will not decay in a short time. How about this picture? Looks familiar, right? Well, whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead and your 5-second timer starts now. Okay, so time's up, class. The correct color is green because the material can be easily decayed. So that's G, R, E, E, N. How about picture number 3? There you go. So as you can see on the picture, we have here an example of material. So do you think, is it fast decaying or slow decaying? Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Okay, so time's up. What you see in the picture is an example of materials that will not decay in a short time. So the color is blue. Moving on to picture number 4. Those are kamote leaves. If you know the answer, go ahead, class, and you may now begin. And there you go, class. The color is green because kamote leaves can be easily decay. Then for the last picture, we have your favorite fruit. Of course, our favorite. And those are fresh apples. So do you think this can easily decay or not? Whenever you're ready, your 5-second timer starts now. And there you go, young scientists. The answer is green. Fresh apples can be easily decomposed in a natural process. Wow! Looking at on my screen, my dear young scientists, it looks like you enjoy that activity, right? Well, with that, you deserve a virtual clap. Okay, so again, please let me congratulate you for your very active participation. I know you fully understood the lesson, right? Okay. Alright, so amazing. And again, that concludes our broadcast learning episode. I hope you were able to identify the materials that undergo decay, whether fast or slow, and of course, its properties.
Again, class, if you have any questions, please don't be hesitant to ask some help any of your family members. And again, get your module, pen and a paper, and don't forget to write your name, grade, and section. And please indicate the date for today. Until our next episode, that will be on Wednesday. So again, that will be on Wednesday for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Airing live from the municipality of Henyo, province of Tarlac. This is Patrick A. Tabifranca, your DZTZ Science Buddy Explorer, saying the science of today is the technology of tomorrow. Once again, thank you very much for your time today, my dear young scientists of Tarlac province. And again, enjoy learning in the new normal. We'll see you again on Wednesday. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapakinig at manonood. Lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ika-4 na baitang na walang sawang nakikinig at nanonood sa ating programa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabay naririnig sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. At tayo napapanood din sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako si Binibining Cristelyn R. Prado, tumasayang pakawid mula sa bayan ng Ramos. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na matutukoy ang mga elemento ng kwento, ang tauhan, tagpuan, at ang banghay. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, humanda na kayo para sa ating bagong aralin. Bago tayo dumako sa ating mga gawain sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong module kasama ang inyong papel at pansulat. Handa na bang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguruhing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Maging alerto at listo upang makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na kayo kaya simulan na natin. Mga bata, magbalik na muna tayo sa ating nakaraang aralin. Natatandaan niyo pa ba kung ano ang ating nakaraang aralin? Magaling! Ang ating nakaraang aralin ay nabibigyang kahulugan ang salita sa pamamagitan ng formal na definisyon. Ngayon, ating sukatin kung gaano mo naintindihan at naisapuso ang konsepto tungkol sa paggamit ng diksyonaryo sa pagbibigay ng formal na definisyon at pagbibigay ng kahulugan ng salita ayon sa kasing kahulugan, kasalungat, at gamit ang pahiwatig o ang tinatawag nating context clues sa pamamagitan ng isang gawain. Panuto. Alamin ang kahulugan ng salitang may salungguhit. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa papel o maaaring i-comment sa ating FB Live. Paalala po sa ating mga mahal na magulang na pakigabayan po ang ating mga anak sa pagkomento sa ating FB Live. Maraming salamat po. Una, dahil sa COVID-19, nagkaroon ng lockdown sa buong Pilipinas. Ano ang ibig sabihin o kahulugan ng lockdown? A. Permanenteng estado ng panunuluyan. B. Proseso ng pagpapaunawa ng isang ideya o konsepto. C. Halaga ng pera na nakalaan bilang pondo. O letter D. Estado kung saan pinapayuhang manatili sa loob ng bahay.
Ano ang inyong sagot, mga anak? Tama! Ang sagot ay titik D. Ang lockdown ay estado kung saan pinapayuhang manatili sa loob ng bahay. Pangalawa, si Maria ay kumuha ng pluma upang isulat ang kanyang karanasan ngayong panahon ng pandemya. Ano ang ibig sabihin ng pluma? A. Gunting. B. Papel. C. Ballpen. O D. Crayola. Mahusay! Ang wastong sagot ay titik C. Ang ibig sabihin ng pluma ay ballpen. Pangatlong tanong, ang pagong ay isang makupad na hayop dahil sa daladala niya ang kanyang bahay. Ano ang kasalungat ng salitang makupad? Uulitin ko, ano ang kasalungat ng salitang makupad? A. Mabilis. B. Mabagal. C. Manipis. O D. Matulis. Magaling! Ang tamang sagot ay titik A. Ang kasalungat ng makupad ay mabilis. Sa bayan namin ay may makipot na daan na mahirap pasukin patungo sa ilog. Ano ang kasing kahulugan ng makipot? A. Malawak. B. Maganda. C. Masikip. O D. Masukal. Kung ang inyong sagot ay titik C, kayo ay tama. Ang kasing kahulugan ng makipot ay masikip. Panglima, ano ang salitang pahiwatig o context clues ng salitang may salungguhit sa pangungusap? Hindi sagot ang digmaan sa hindi pagkakaintindihan ng mga bansa. Ang salitang may salungguhit ay digmaan. A. Hindi sagot. B. Ng mga bansa. C. Hindi pagkakaintindihan. O letter D. Salitang pahiwatig. Tumpak! Ang tamang sagot ay titik C. Ang salitang pahiwatig o context clues ng salitang digmaan ay hindi pagkakaintindihan. Napakahusay ninyo mga bata at lubos nga ninyong naunawaan ang ating nakaraang aralin. Ang kaalaman ninyo tungkol sa pagbibigay ng formal na definisyon ng mga salita ay makatutulong sa inyo upang lubusang maunawaan at matukoy ang mga elemento ng isang kwento. Batid kong handang-handa na kayo, kaya tara na, simulan na natin. Ating lakbayin ang bagong kaalaman sa araw na ito. Upang lalo pang mapalawak ang inyong kaalaman sa pagbabasa ng kwento, ating basahin ang isang kwento na pinamagatang Pamana. Akda ni Chechi Cortez at guhit ni Ginang Laudelin S. Mariano. Ito ang inyong pandinig sa kwentong aking babasahin. Pakinggan at unawaing mabuti upang masagot ang mga katanungan tungkol dito. Pamana ni Chechi Cortez at guhit ni Ginang Laudelin S. Mariano. Naghahalongkat si Norin sa lumang aparador ng kanyang lola nang bigla niyang nakitang isang pulang bestida na may disenyong bulaklakin. Sinukat niya ito at humarap sa salamin. Saktong-sakto ang sukat nito sa kanya, kaya't nagpasya siyang lumabas upang ipakita ito sa iba. Nagtungo siya sa kanilang kapitbahay na si Aling Turing at tinanong ito, "Magandang umaga, Aling Turing! Kumusta po ang aking kasuotan?" "Naku, Ineng, napakaganda mo. Pero mas gaganda ka pa kung lalagyan natin ng malaking pulseras ang iyong kamay." Nagpunta naman si Norin sa tindahan ni Mang Isko. "Kumusta po kayo, Mang Isko? Ano pong masasabi mo sa itsura ko?" tanong ni Norin sabay ikot. "Napakaganda mo, Ineng, at mas lalo ka pang gaganda kung lalagyan natin ng malaking laso ang iyong buhok," sabi ni Mang Isko.
Nagtungo naman si Nurin sa bahay ng kanyang tiya. Tita Kayla, tingnan mo tong aking suot, bagay po ba? Tanong ni Nurin. Oo naman, mas lalo ka pang gaganda kapag sinuot mo itong berdeng sapatos. Sagot ng kanyang tita. Habang papauwi na si Nurin sa kanilang bahay, napadaan siya sa parlor ni Aling Susan, isang manicurista. Nurin, ikaw pala. Saad nito. Naku, mas lalo kang gaganda kung may pakpak sa likod mo at magmumukha kang anghel, sabi ni Aling Susan. Ina, bakit tila may kulang pa rin po sa aking kasuotan? Tanong ni Nurin. Napangiti ang ina at isa-isang inalis ang mga palamuting nakasabit sa anak. Nurin, anak, hindi mo kailangan ng maraming bagay sa iyong katawan upang maging maganda. Mas mahalaga ang pagiging simple. Alam mo ba na ang damit na yan ang pinakapaboritong suotin ng iyong lola? Halika, may ibibigay ako sa iyo. Ang sabi ni Aling Marta, papasok sa kanyang kwarto. Aba, napakaganda naman yan, ina! Sabi ni Nurin. Habang isinusuot ng ina ang kwintas na may palawit na hugis puso sa kanya. Ingatan mo ang kwintas na ito pagkat pamana pa ito sa akin ng iyong lola. Nakangiting sabi ng kanyang ina. Tiyak na naibigan at naunawaan ninyong ating kwento. Ngayon, ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Maaaring i-comment ang inyong sagot sa comment section sa ating FB Live. Unang tanong. Saan nakuha ni Nurin ang pulang bestida? Uulitin ko. Saan nakuha ni Nurin ang pulang bestida? Mahusay! Nakuha ni Nurin ang pulang bestida sa aparador. Pangalawang tanong. Sino-sino ang naglagay ng palamuti sa katawan ni Nurin? Magaling! Sina Aling Turing, Mang Isko, Tita Kayla at Aling Susan ang naglagay ng palamuti sa katawan ni Nurin. Pangatlong tanong. Naging masaya ba si Nurin sa kanyang itsura at bakit? Tama! Hindi naging masaya si Nurin sa kanyang naging itsura dahil tila may kulang pa sa kanyang kasuotan. Pang-apat na tanong. Ano ang ipinayo ng ina kay Nurin? Uulitin po, ano ang ipinayo ng ina kay Nurin? Mahusay! Ipinayo ng ina kay Nurin na mas maganda ang pagiging simple. Panlimang tanong, ano-ano ang katangian ni Nurin? Tumpak! Si Nurin ay isang batang masayahin, masunurin, magalang, at may pagpapahalaga sa mga bagay na ibinibigay sa kanya. Kagaya rin ba kayo ni Nurin, mga bata? Mahusay! Ang batang tulad ninyo ay dapat taglayin ang mga katangiang ito. Mukhang nag-e-enjoy ang lahat sa ating aralin dahil napaka-aktibo ng mga manonood at tagapakinig natin sa oras na ito. Tara, at patuloy nating hasain ang inyong kaalaman at galing tungkol sa ating aralin. Mula sa kwentong ating binasa, sagutin at pag-usapan natin ang mga sumusunod. Tungkol saan ang kwento? Uulitin ko, tungkol saan ang kwento? Tama! Ang kwento ay tungkol sa pamanang pintas at pulang bestida ng lola ni Nurin. Pangalawa, sino-sino ang naglagay ng palamuti sa katawan ni Nurin? Uulitin ko, sino-sino ang naglagay ng palamuti sa katawan ni Nurin? Mahusay!
Ang mga naglagay ng palamuti sa katawan ni Norin ay sina Aling Turing na nagbigay ng pulseras, Mang Isko na naglagay ng laso sa kanyang buhok, Tita Kayla na nagbigay ng berdeng sapatos, Aling Susan na nagbigay ng pakpak at si Aling Marta na nagbigay ng kwintas. Sila ang mga nakausap at nagbigay ng palamuti kay Norin. Sila ang tinatawag nating mga tauhan. Saan niya natanggap ang mga palamuting ibinigay sa kanya? Tama! Natanggap niya ang pulseras sa bahay ni Aling Turing. Ang laso ay natanggap niya sa tindahan ni Mang Isko. Ang berdeng sapatos ay natanggap niya sa bahay ng kanyang Tita Kayla. Ang pakpak ay natanggap niya sa parlor ni Aling Susan. At ang kwintas ay natanggap niya sa kanilang bahay. Ito ang mga lugar na pinuntahan ni Norin at kung saan niya natanggap ang mga palamuti. Tinatawag itong tagpuan. Sunod, ano-ano ang mga pangyayari sa ating kwento? Uulitin ko, ano-ano ang mga pangyayari sa ating kwento? Tama! Ang mga pagbibigay at pagtanggap ni Norin sa mga palamuti sa kanyang katawan ang mga pangyayari sa kwento. Ito ay tinatawag nating banghay. Kumusta mga bata? Kilala mo na ba ang mga elemento ng kwento? Upang lalo ninyong maunawaan ang elemento ng kwento, basahin natin at sagutin ang mga tanong sa bawat elemento. Narito ang mga elemento ng kwento. Una, tauhan. Ang tauhan ay mahalagang elemento ng maikling kwento sapagkat tumutukoy ito sa mga gumaganap sa kwento. Ito ay maaaring tao o hayop. Meron tayong tinatawag na pangunahing tauhan. Ang pangunahing tauhan ay nagsisilbing pinakabida sa kwento at sa kanya umiikot ang kwento. Pangalawa ay ang tagpuan. Ang tagpuan ay tumutukoy sa lugar, atmosfera at panahon kung saan naganap ang kwento. Uulitin ko, ang tagpuan ay tumutukoy sa lugar kung saan naganap ang kwento. Sunod ay ang banghay. Ang banghay ay tumutukoy sa maayos at malinaw na pagkasunod-sunod ng mga magkakaugnay na pangyayari. Inuulit ko, ang banghay ay tumutukoy sa maayos at malinaw na pagkasunod-sunod ng mga magkakaugnay na pangyayari. Ngayong nalaman na ninyong mga elemento ng kwento, tiyak na masasagot ninyo ng wasto ang mga tanong. Unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwentong Ang Pamana? Magaling! Ang pangunahing tauhan sa kwento ay si Norin. Pangalawa, sino-sino ang iba pang tauhan sa kwento? Kung ang inyong sagot ay sina Aling Marta, Aling Turing, Mang Isko, Tita Kayla at Aling Susan, kayo ay tama mga bata. Sila ang iba pang tauhan sa ating kwento. Saan ang tagpuan o saan-saan pumunta si Norin sa kwentong binasa? Tumpak! Ang tagpuan sa kwento ay sa bahay nila Aling Turing, sa tindahan ni Mang Isko, sa bahay ni Tita Kayla, sa parlor ni Aling Susan at sa kanilang bahay. Ako'y nagagalak dahil nasasagot ninyo ng tama ang mga tanong. Hanggang saan na nga ba ang inyong kaalaman at kahusayan sa pagtukoy ng elemento ng kwento? Ang tauhan, tagpuan at ang banghay. Ngayon, atin pong palalalimin at palalawakin ang inyong kaalaman tungkol sa ating aralin sa pamamagitan ng isa pang gawain.
Basahin natin ang kwentong pinamagatang Simpleng Pangarap ni Megan Alexis A. Almasco. Simpleng Pangarap ni Megan Alexis A. Almasco. Bata pa lamang ay pangarap na ni Ariana na matulungan ang kanyang pamilya. Siya ang panganay na siyam na magkakapatid. Ang kanyang tatay ay magsasaka at nagtitinda naman ng mga kakanin ang kanyang nanay. Hangang-hanga si Ariana sa kanyang mga guro, kaya nais niyang makapagtapos ng pag-aaral upang maging katulad nila at matulungang mapag-aral ang mga nakababata niyang kapatid. Pagkatapos ng kanyang klase at tuwing wala siyang pasok ay sinasamahan niya ang kanyang nanay sa pagtitinda at tumatanggap din siya ng tutorial upang makadagdag sa kanilang gastusin. Hindi nagtagal, dahil sa sipag, determinasyon at pagsusumikap ay nakapagtapos si Ariana sa kolehiyo at naging lisensyadong guro, ngunit hindi pa rito natapos ang kanyang pangarap. Mula sa mga naipon niya sa konting natitira sa kanyang sahod, ay nakapag-ipon siya ng pera na kanyang ginawang puhunan upang makapagpatayo ng isang munting restaurant na pinangalanan niyang Kusinang Natatangi. Napagtapos ni Ariana ang kanyang 8 kapatid. 2 ay naging guro katulad niya, 2 rin ang naging pulis, 1 ang naging seaman, 2 ang naging doktor at 1 ang naging abogado. Patuloy pa rin ang pagtulong ni Ariana sa mga taong nangangailangan ng tulong. Namimigay ng scholarship si Ariana at ang kanyang mga kapatid sa mga batang hindi nabibigyan ng pagkakataong makapag-aral sa kanilang probinsya. Batid kong naunawaan ninyo ang kwentong ating binasa. Ngayon, dumako tayo sa isa pang pagsasanay. Punan ng angkop na detalye ang graphic organizer batay sa kwentong binasa. Ano ang pamagat ng kwentong ating binasa? Tama! Ang pamagat ng kwentong ating binasa ay Simpleng Pangarap. Saan ang tagpuan ng kwento? Magaling! Ang tagpuan ng kwento ay sa kanilang probinsya. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Inuulit ko, sino ang pangunahing tauhan sa ating kwento? Kung ang inyong sagot ay si Ariana, kayo ay tama mga bata. Ano-ano ang mga pangyayari o banghay sa kwento? Tumpak. Ang mga pangyayari o banghay sa kwento ay pagkatapos ng kanyang klase at tuwing wala siyang pasok ay sinasamahan niya ang kanyang nanay sa pagtitinda at tumatanggap din siya ng tutorial. Nakapag-ipon siya ng pera na kanyang ginawang puhunan upang makapagpatayo ng isang munting restaurant. Napagtapos ni Ariana sa pag-aaral ang kanyang 8 kapatid. Namimigay ng scholarship si Ariana at ang kanyang mga kapatid sa mga batang hindi nabibigyan ng pagkakataong makapag-aral sa kanilang probinsya. Kayo husay ninyo mga bata! Ako'y nagagalak dahil nasasagutin niyo ng wasto ang ating mga gawain. Tiyak kung lubusan na ninyong naunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ngayon, ating sukatin kung hanggang saan na ang inyong kaalaman at kahusayan sa pagtukoy ng elemento ng kwento. Ang tauhan, tagpuan, at banghay. Dumako na tayo sa panghuling gawain. Basahin at unawaing mabuti ang kwento. Ang pamagat ng kwento ay ang Masayang Paglalakbay. Akda ni Cheche Cortez. Tuwang-tuwa sina Roy, Rico at Ray sa kanilang field trip sa Legazpi City. Ang una nilang pinuntahan ay ang Huyop-Huyopan Cave sa Kamali. Namangha sila sa ganda ng kuweba. Napagod sila sa pag-akyat sa bulubundukin ng kawa-kawa sa ligaw. Ngunit sulit naman sa napakagandang tanawin doon.
Lalo silang nasiyahan nang makita nila ang iba't ibang hayop sa wildlife. Pagkatapos nilang mananghalian, sila ay nagtungo sa Pag-asa Center upang malaman kung papaano namumuo ang isang bagyo. Nakita rin ang perpektong hugis ng Bulkang Mayon sa may Kagsawa Ruin. Sulit ang pagod ng mga mag-aaral habang papauwi na sila sa kani-kanilang bahay. Tiyak na naunawaan ninyong mabuti ang ating kwento. Inaasahan kong masasagot ninyo ng wasto ang mga sumusunod na gawain. Tara, simulan na natin! Sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Isulat sa papel ang inyong sagot at ipasa sa inyong guro sa araw ng balikan at pagbibigay ng inyong mga module. A. Sino-sino ang mga tauhan sa kwentong binasa? B. Ano-anong mga lugar na kanilang pinuntahan ayon sa kwento? Letter C. Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari ayon sa tekstong nabasa. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5 sapat lang. Maaari na itong i-screenshot o punan ng larawan at pagkatapos, isulat sa inyong kwaderno o papel upang ipasa sa inyong guro. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Siguruhin tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Mga bata, laging tandaan, ilagay sa puso at isipan ang mga katagang abakada. Ako bibo kasi dapat. Muli, ako si Ma'am Cristelyn R. Prado, ang inyong guro sa Filipino 4. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Hello, good morning grade 4 learners, their parents and guardians. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. This is Joseph P. Mantiles, your teacher broadcaster for Mathematics grade 4, live here from Paniki, Tarlac. Welcome back again to School on the Air, and I hope that you are now ready to face another year of having your studies staying at home. With your eagerness to study, my dear grade 4 learners, and of course, with the total support of your parents and guardians, we are very positive that we can make it again this school year 2021-2022. All right, let us begin with a happy outlook and a sound mind this second week of the first quarter in our Mathematics 4. So, be sure to have with you any of the following gadgets: cell phone, tablet, iPhone, television, laptop, radio, and all your learning materials so that everything will be okay as we go on with our lesson for today. In today's lesson, we will discuss lessons 3 and 4, which are about learning or rounding off numbers to the nearest thousands and 10,000s, and comparing and ordering numbers up to 100,000 in increasing and decreasing orders. And of course, at the end of the session, you are expected to round large numbers easily and to compare and order numbers up to 100,000 in increasing and decreasing using the basic steps which we are going to learn today. Let us now walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, I will give you a few seconds to prepare yourselves with all your learning materials like your learning activity sheet, notebook, ball pen, pad paper,
and everything you need. Okay? Kindly take your seat properly and be in your most comfortable position as we now begin our lesson. Okay? So our lessons for today are, number 1, rounding off numbers to the nearest thousands and 10,000s, and comparing and ordering numbers up to 100,000 in increasing and decreasing orders. Okay, class, let's begin. In the previous lessons taken up last meeting, you have learned how to read and write numbers in words and in symbols up to 100,000 and using relation symbols. So let us have a short recall on your previous lesson. We will read the following statement. Slide please. Okay. How do we read numbers? Especially big ones. Correct. Read numbers as in reading a sentence starting it from the first word or symbol up to the last word or symbol. Just like 34,062. Next. How do we write 34,062 in words? Yes, very good. We write number as 64,062. Okay? Remember, when you write big numbers, always separate units in thousands, then thousands to millions and others, using comma or space. Alright, let us check your answer. Okay? Very good. It is 78,126. Okay. We read again another statement. The Bureau of Forest Development donated 3 seedlings to its pupil in Region 3. The total number of seedlings donated was 64,821. Now, write the number of seedlings in words. Are you done? Let me see your answer. Well and good. It is written as 64,821. So you are now familiar on reading and writing numbers in words and in symbols, which were discussed last meeting. So for today, let us move on to another topic or topics. First, in rounding of numbers to the nearest thousands and 10,000s. But before we continue, let us first define the meaning of rounding off numbers. Any idea, grade 4 learners? What is rounding off numbers? Anyone? Excellent. So rounding off numbers is the process of finding the nearest value of a certain number. I repeat, rounding off numbers is the process of finding the nearest value of a certain number. For example, 78,909. If we round this off to nearest thousands, we have 79,000. Now, why do we need to round off numbers? Again, why do we need to round off numbers? Can we just tell the exact number or numbers without rounding them off? Any idea, children? Right idea, yes. We round off numbers so that we could easily estimate, especially big or large numbers. Example, when we are inside an airplane, an announcer may remind the passengers by saying, "We are now about 36 kilometers above sea level." He will not say, "We are now about 36,435 kilometers above sea level." Why? Because he does not know exactly the elevation of the airplane. Another, things in large amount, like millions of stars twinkling on the sky. Another is thousands of trees in a virgin forest. By the way, speaking of trees, do you have a vacant space, lot, or area in your backyard? If you have,
I am encouraging each one of you to plant any fruit-bearing trees because in just a span of 5 to 7 years from now, you can be able to harvest the fruits of your trees like mango tree, avocado, or any fruit-bearing trees. And also, a large or big amount of money. For example, 10 to 20 years from now, you may now have 100,000 pesos in your bank account. Another, the cost of 2 kilograms of gold is around $3 billion. Okay? So you will learn more about this as we go on in our lesson. So going back to the definition of rounding of numbers, which is the process of finding the nearest value of a certain number, how do we round off numbers then to the nearest thousands and 10,000s? Again, how do we round off numbers to the nearest thousands and 10,000s? There are simple or basic steps in rounding off numbers. They are as follows. Number one, identify the rounding number. This is what we call the rounding digit. Number two, underline it so that we could easily recognize it. Is it in the thousands or 10,000s digit? For those who are learning or watching via live stream, kindly take a look on the given examples on the different slides. And of course, for those of you who are listening or learning through radio, kindly listen attentively to the instructions given. So, here are the examples. Take a look on the slides. What are the rounding numbers nearest to thousands? In a series of numbers like 73,341, 32,904, and 53,476. Very good. Okay, the rounding digit of 73,341 is 3. The rounding digit of 32,904 is 2. And the rounding digit of 53,476 is 3. Okay? Now, it is your turn to analyze and answer the following. Again, for those who are watching via TV live stream, kindly read the 3 problems on the slide. Okay, I will just give you ample time to answer the problem. Go. Okay, time is up. Let me see if your answers are the same as my answers. First problem. Okay, very good. You're right. The answer is, okay, for the 21,987, 1 is the digit nearest to thousands. What about the second problem? What is your answer? Again, you got the correct answer. For the 28,760 pesos, 2, or the digit that takes the place of 10,000 is 2. And for the last problem, what is your answer? Correct. Again, 5 is the digit nearest to thousands. Alright, grade 4 learners. Are you ready to know the next step in rounding off numbers? Okay, the next step in rounding off numbers is to identify the digit at the right of the rounding number or digit. I repeat, in rounding off numbers, you are going to identify the digit at the right of the rounding number or digit. Okay, so if the digit of the rounding number is less than 5, like 0, 1, 2, 3, and 4, round down the rounding digit by keeping or retaining it, meaning the rounding digit remains the same. Then, change all the digits at the right of the rounding number to 0. Sample. Okay? Sample. Okay? 15,478. You round up to the nearest thousands. Okay. The rounding digit is 5. Then mark 5. Then, the number to its right is 4. Since 4 is less than 5 or belonging to
0 to 4 groups of numbers. Therefore, round down the rounding digit, which is 5, by keeping it the same. Then change all the digits at its right by changing them into 0. Okay? So another example. If the digit to the right, if the digit to the right of the rounding digit is 5 or greater than 5, like 6, 7, 8, and 9, round up the rounding digit by adding 1 to the rounding digit. Then, change to 0 all the digits at the right of the rounding digit or number. For example, round to nearest thousands, 18,678. Okay? The digit to be rounded is 8. And the number or digit to its right is 6. Since 6 is greater than 5, round up the rounding number, which is 8, by adding 1 to it. Then, change all the digits to its right into 0. Okay? So, do you understand now, children? I hope so. Let us now have study more examples. Okay? Take a look on the table. So, there are 4 sets of numbers, and you are going to round this into the nearest thousands and to the nearest 10,000s. For number 1, 98,856. You round up to thousands. It becomes, okay, 99,000. And for the 10,000s, 98,856 will become or be rounded into 100,000. Okay? So do that to the next, to the second, to the third, and to the fourth number. Okay, great for learners. Okay? Are you still doing it? Now, great for learners. I hope you now know how to round off large or big numbers. Okay? Let us proceed to the next topic, which is about comparing and ordering numbers in increasing and decreasing orders. But before that, may I ask this? Why do we need to compare numbers? Anyone? Yes, fantastic. We compare numbers so that we may know which number is bigger or smaller. Very good. How do we compare numbers? My dear grateful learners, how do we compare numbers? Bright idea. To compare two numbers, we can follow these steps. 1. Align the digits with the same place value. Number 2. Starting from left, compare the digits in its place value. And for number 3, the highest pair of digits that are of different values will determine which number is greater or less. Here is an example. We are going to compare 57,342 to 57,423. Again, so there, we are going to align the digits with the same place value, and they are already aligned. The ones are already aligned, 2 and 3. For the tens, 4 and 2 are already aligned. For the hundreds, 3 and 4 is already aligned. For the thousands, they are already aligned, and they are the same. Likewise with the fifth, which is 5 and 5. So, the highest pair of digits that are of different values lies on the hundreds place, where the second number has 4 hundreds place, while the first number has 3 hundreds place. Therefore, the second number is greater than the first number. Again, to compare numbers, look at the highest pair of digits of the place value of the two numbers being compared as to which is bigger or smaller. Okay. Other way or other ways of comparing numbers? Anybody?
You don't know yet? Okay. Other ways of comparing numbers is by using relation symbols. Okay, again, by using relation symbols. What are these relation symbols? Okay, there are three. One is the greater than sign. And this is to show that the first number is bigger than the other number. For example, 897 is bigger than 678. So the arrowhead is pointed to the lesser number. Okay? Another one is less than sign. If you are comparing numbers where the first number is smaller than the other, then use less than sign. Wherein the arrowhead is pointed to the lesser number. Example, we are going to compare 2,139 and 3,239. We say therefore that 2,139 is less than 3,239. So using the arrowhead pointed to the lower number. And last, we have the equal sign. This is to show that the two numbers being compared are of equal values. Example, if we compare 23,147 and 23,147, we say that they are equal. So using that sign, equal sign, we say that the two numbers are of equal sign. So those are the three relation symbols that we use to compare numbers. Take note, the number being pointed by the arrowhead is always the lower number. And therefore, greater than sign, less than sign, and equal sign are the symbols we use to compare numbers. Now, you are now ready to compare numbers up to 100,000 and it will be easy for you to arrange them. After comparing these numbers, we can arrange them into order or according to order. Is it in increasing order or decreasing order? By the way, what does it mean by ordering numbers? Anyone before learners? Okay? It means, when you say ordering numbers, it means arranging numbers be it in an increasing order or decreasing order. Okay. Now, to arrange numbers in increasing order, compare the numbers and find out which is smaller or greater. Then, arrange the numbers from the smallest to the biggest. Look at the given example on the slide. Okay? So, the set of numbers are there. So, the answers are there, no? The smallest number is 23,034 and the highest number is 23,523. Okay, to arrange number in decreasing order, compare the numbers and find out which is greater or smaller. Then arrange the numbers from the biggest or the largest to the smallest in value. Take a look on the example on the slide. Okay, so those are the disarray numbers. You are going to arrange this through by way of decreasing order or descending order. Okay, so the largest number is 23,523 and of course the smallest number is 23,034. Okay, is there any question? Clarification? Is everything understood about this topic? Alright, good for learners. Let us now work on the following activity. Okay, I will give you ample time to do this. No, again, you can see this on the slide. Okay, I will give you ample time. Okay, ready? Go. Okay, children, no more time. Time is up. Let us check your answer. Okay. First problem, what is your answer? Perfect. For the number 3,768 learners, that is rounded up to 4,000 learners because the number at the right of 3, which is the rounding number, is 7. Since 7 is greater than 5, then round up 3. So since it is now become 4,000. Second problem, very good again.
It is now rounded to 24,000 because the number at the right of 4 is 2, which is less than 5. Third problem. Okay. Excellent. We have the same answer. For 125,587, now is rounded to 130,000 pesos because the number at the right of 2 is 5, which is not less than itself. Congratulations, grade 4 learners. Almost everybody got perfect scores. This shows that everybody has paid attention. That is why you have learned a lot about rounding of numbers nearest to the thousands and 10,000s. Do you want some more? Are you sure? Okay, I will give you ample time to work on it. Okay? Choose the arrow of the correct answer when each number is rounded to its underlined digit. Go. Okay, grade 4 learners, time's up. Let us check your answer. Wow! Everybody got perfect scores. I am so happy because everybody is learning well. Congratulations, grade 4 learners. Okay, so let us now summarize the topic we have learned today. How do you round numbers to the nearest thousands and 10,000s? Okay, to round numbers to the nearest thousands and 10,000s, identify first the rounding place and mark it by underlining the rounding digit. Number 2, identify the digit at the right of the rounding number or digit. If the digit at the right of the rounding place is less than 5 or from 0 to 4, round down the rounding number by keeping it the same. If the digit at the right of the rounding place is 5 or greater than 5, let us say 6, 7, 8, and 9, round up the rounding number by adding 1 to it. Now, in comparing and ordering numbers, how are we going to compare and order numbers? Okay, just always remember, number 1, when comparing numbers, we use the symbols greater than sign, less than sign, and equal than sign or equal sign to find out which is smaller or greater. Then arrange the numbers from smallest to the biggest in value. To arrange numbers in this decreasing order, compare numbers and find out which is greater and smaller. Then arrange the numbers from the biggest to the smallest in value. Okay? For you to be well versed to the topics we have just discussed, okay? Number 1, round off numbers to the nearest thousands and 10,000s. Answer activity A1 and A2 and also activity B1 in your learning activity sheets on page 1. Number 2, answer letters A, B, and C in your learning activity sheets on pages 1 to 2. And answer these activities and submit your answer sheet to your mathematics teacher. Okay. For your homework or assignment, make your own spending diary. Okay? Spending diary or spending journal beginning on September 13, 2021 up to the last day of school year 2021-2022. Meaning, you have to start your budgeting on September 13 up to the last day of the school year. And this is for 1 year or 1 school year. Then, I'll read the instruction in your learning activity sheet on page 1, activity C, for your guidance on how to come up with a complete presentation of your expenses in your spending diary or spending journal. Okay, once again, congratulations grade 4 learners for the job well done. That's all for now, and I hope that you really have enjoyed your School on the Air in mathematics, in that you have learned a lot today. Always keep up the good works. And always bear in mind, basta't batang TarlakHenyo, matatalino. This is your teacher broadcaster, Sir Joseph P. Mantilis, your grade 4 mathematics teacher, anchor for today. Keep safe and God bless everyone.
Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Zarina S. Gasias, sumasahimpapawid sa bayan ng Mongkada, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakasusuri ng mabuti at di mabuting maidudulot sa sarili at miyembro ng pamilya ng anumang babasahin. Bago tayo magtungo sa panibagong leksyong ating tatalakayin ngayong araw, ay nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ito? Kung naaalala nga ninyo na ang ating nakaraang aralin ay patungkol sa pagkakaroon ng kawilihan sa pagsusuri ng katotohanan, binabati ko kayo mga anak, mahusay. Tunay nga namang atentibo kayong nakikinig at alerto kayong sumusubaybay sa ating mga talakayan. Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, marami tayong mga impormasyong nakakalap sa iba't ibang pamamaraan. Palagi nating isaisip at isapuso na sa lahat ng mga nilalang ng Diyos, namumukod tangi tayong mga tao sa pagkakaroon ng kasanayang magsuri ng impormasyon. Kaya naman, nararapat lamang na panatilihin nating bukas at mapanuri ang ating isipan sa lahat ng oras. Sa pamamagitan ng mapanuring pag-iisip,
namumulat tayo sa katotohanan at nagiging kasangkapan natin ito sa paggawa ng mga desisyong makabubuti sa ating sarili at sa ating kapwa. Ngayon ay dadako na tayo sa paksang pinamagatang mabuti at di mabuting maidudulot ng mga babasahin na susuri ko. Maging alerto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin, kaya naman mga anak, halina at simulan na natin. Sa patuloy na pag-usad ng ating teknolohiya, higit pang nadaragdagan ang mga pamamaraan at kagamitan upang tayo ay makapagbasa, makapakinig at makapanood. Mula sa dyaryo, magazine, radyo at telebisyon na pangunahing media o daluyan ng impormasyon, mayroon na ring internet na naglalaman ng napakaraming babasahin at panoorin na maaaring makita ng sinuman saan man sa mundo. Malawak ang naaabot ng media. Higit pa itong nagiging abot kamay sa nakararami dahil sa mga gadget tulad ng smartphone, tablet at laptop. Dahil dito, maging ang mga batang tulad ninyo ay nakagagamit ng iba't ibang uri ng media. Malaki ang maaaring maging impluwensya nito sa inyong murang isipan, kaya mahalagang kayo ay magabayan ng wasto. Ang sapat na kaalaman sa mabuti at di mabuting maidudulot ng media ay makatutulong sa kapaki-pakinabang na paggamit nito. Ngayon mga anak ay mayroon akong ipakikitang larawan at nais kong ayusin ninyo ang jumbled letters na Y, A, R, Y, O, D, I upang matukoy kung anong uri ng babasahin ang binabasa ng bata sa larawan. Uulitin ko, ang ating jumbled letters ay Y, A, R, Y, O, D, I. Kung alam na ninyo kung ano ito, i-type na ang sagot sa comment section ng ating Facebook Live. Tignan na natin kung tama ang inyong sagot. Kung ang sagot ninyo ay dyaryo, magaling! Dyaryo nga ang tamang sagot. Ang dyaryo o pahayagan ay naglalaman ng mga importanteng balita, iba pang impormasyon at patalastas. Mayroon na ring mga dyaryo na maaari nating basahin sa internet. Magtungo naman tayo sa ating pangalawang larawan. Ayusin ang jumbled letters na S-I-N-M-A-G-A upang matukoy ang binabasa ng ale sa larawan. Uulitin ko, ayusin ang jumbled letters na S-I-N-M-A-G-A. Alam ba ninyo kung ano ito? Patingin nga ng inyong sagot sa comment box ng ating Facebook Live. Tignan na natin kung tama ang inyong sagot. Kung ang sagot ninyo ay magazine, mahusay! Ang magazine naman ay naglalaman ng maraming artikulo tungkol sa iba't ibang paksa. Tulad ng dyaryo, ang magazine ay nagbibigay ng impormasyon sa mga mambabasa. Maaari na rin tayo makapagbasa ng mga magazine sa pamamagitan ng internet. Marahil sa magazine na binabasa ng ale sa larawan ay mayroong artikulo tungkol sa tamang paraan ng pagluluto. Kapaki-pakinabang ang dyaryo at magazine sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao sapagkat ang mga ito ay nagiging daluyan ng kaalaman. Nagkakaroon tayo ng karunungan tungkol sa ating kasaysayan at namumulat din tayo sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Dahil din sa mga balita at impormasyong nakalimbag sa dyaryo at magazine, maaari nating mapaghandaan ang mga nagbabadyang kalamidad tulad ng bagyo, baha, pagguho ng lupa at iba pa. Sa ating pagbabasa ng anumang uri ng babasahin,
Tiyakin natin na ang maganda at kapaki-pakinabang na epekto nito ang matatamo natin at ng ating pamilya. Nais ba ninyong matiyak na makakamit ninyo ang mabuting epekto ng pagbabasa ng dyaryo at magazine? Aba, syempre naman! Gustong-gusto natin yan! Mga anak, maaari nating gamiting gabay ang acrostic na mabuti, MABUTI, upang matiyak na tunay ngang kapaki-pakinabang ang ating nababasa sa mga dyaryo at magazine. Para sa letrang M, mayroong matututuhang mahalagang kaalaman. A. Asal na mabuti at wasto ang ipinalalaganap. B. Balita sa loob at labas ng bansa ay nagiging bahagi ng ating kamalayan. U. Umaangat ang antas ng ating kasanayan. T. Tumitibay ang diwa ng kahandaan at bayanihan. I. Isinusulong ang mayamang kultura at tradisyon ng ating bayan. Ganito rin ba ang mga katangian at idinudulot ng inyong mga binabasa? Kung ang inyong sagot ay opo, ipagpatuloy ninyo ang pagtamo sa mga mabubuting idinudulot ng mga makabuluhang babasahin. Sa kabilang banda, mayroon ding mga impormasyon o babasahin na dapat nating iwasan sapagkat hindi mabuti ang epekto nito sa atin at sa ating pamilya. Mga anak, maaari nating isaisip ang acrostic na iwasan. IWASAN. Para sa letrang I, impluwensya ng karahasan ang idinudulot. W. Walang katotohanan ang impormasyon. A. Anunsyo ay mapanlinlang. S. Sumusuway sa mga patakaran at batas. A. Alituntunin sa wastong pag-uugali ay nilalabag. N. Negatibo ang konseptong nais itanim sa isipan tulad ng pornografiya o malaswang kaisipan. Ngayon ay batid na ninyo na kung sakali mang makakita kayo ng ganitong uri ng babasahin o impormasyon, iwasan ang mga ito at huwag na huwag tangkilikin. Sa simula pa lamang, ang mga batang gaya ninyo ay inaasahang magabayan na ng wasto sa paggamit ng media kabilang na ang dyaryo at magazine. Sa tulong at pagiging mabuting halimbawa ng inyong mga magulang, iba pang kapamilya at mga guro, sa umpisa pa lamang ay malilinang na ang kasanayan mong magsuri sa mabuti at di mabuting epekto ng iyong nababasa. Sa pamamagitan nito, makagagawa rin kayo ng wastong desisyon na makabubuti para sa sarili at para sa pamilya. Sa puntong ito ng ating talakayan, mapakikinggan ninyo ang isang kwentong aking isinulat at iginuhit naman ni Ginoong Zani G. Gasias. Makinig at matuto sa kwentong pinamagatang Si Tano Matanong. Sama-sama nating tuklasin kung paano nakatulong ang pagiging mapanuri sa mga nababasang patalastas upang makagawa ng desisyong makabubuti sa sarili at sa pamilya. Si Tano Matanong, isinulat ni Binibining Zarina S. Gasias at iginuhit ni Ginoong Zani G. Gasias. Nanay, tatay, maaari po ba akong tumulong sa pag-aayos ng inyong mga pinamili? Masiglang tanong ni Tano sa kanyang mga magulang. Na-disinfect na ni Nanay Tasha at Tatay Tony ang mga produkto na kanilang pinamili sa supermarket. Kaya maaari na nilang ayusin ang mga ito sa tamang lalagyan. Oo naman anak, magkasabay na sagot ng kanyang nanay at tatay. Halika rito. Anak, ilagay mo ang mga tinapay sa gitnang kabinet. Sabi ng kanyang ina. Nanay, bakit hindi po yung nasa patalastas ng paborito ninyong artista na madalas nating makita sa dyaryo ang binili ninyong tinapay?
Tanong ni Tano pagkakita sa mga biskwit at mamon. Ngumiti ang kanyang nanay Tasha. Sinubukan na natin ang mga iyon noong nakaraang buwan, hindi ba? Opo, nanay. Sagot ni Tano. Bakit hindi na po naulit? Hindi na iyon ang binili namin sa pagkakataong ito sapagkat hindi iyon masyadong nagustuhan ni Bunso at mas mataas pa ang presyo kumpara rito sa nakasanayan na natin. Paliwanag ni Nanay Tasha. Kahit hindi sikat ang endorser nito, mas maganda naman ang kalidad nito, mas masarap at mas mura pa. Ganoon po pala, sagot ni Tano habang tumatango-tango. Anak, ilagay mo naman itong mga sabong panligo sa pinakamaliit na cabinet sa sulok. Turan naman ng kanyang tatay Tony. Tatay, bakit hindi po yung sabong panligo na palagi natin nakikita sa mga magazine ang binili ninyo? Tanong ni Tano pagkakita sa mga sabon. Ngumiti ang kanyang tatay Tony. Sinubukan na natin ang mga iyon noong nakaraang buwan, hindi ba? Opo, tatay. Sagot ni Tano. Bakit hindi na po naulit? Hindi na iyon ang binili namin sa pagkakataong ito dahil hindi pala iyon ang sabon na angkop para sa ate Terry mo. Napag-alaman nating may mga sabon na hindi para sa lahat, lalo na sa mga may allergy sa balat. Ganoon po pala, sagot ni Tano habang tumatango-tango. Paano po kayo gumagawa ng desisyon pagdating sa pagpili ng mga produkto? Anak, palagi mong tatandaan na bago ka bumili ng isang produkto, suriin mo muna ang impormasyon tungkol dito. Tignan mo muna ang mga sangkap, ang kalidad, ang expiration date at kung sulit ba ang presyo nito. Pangaral ng kanyang ina. Huwag kang basta-basta maniniwala sa mga patalastas na nababasa, napapanood o naririnig mo. Suriin mo rin kung ang produkto ay makabubuti para sa buong pamilya. Dagdag naman ni Tatay Tony. Tiyakin mong kapaki-pakinabang ito at walang masamang epekto sa iba. Naliwanagan si Tano sa kanyang narinig. Talagang mahalaga po palang ang maging mapanuri sa mabuti at di mabuting naitutulot ng ating mga nababasa, naririnig at napapanood. Tama, anak! Sambit ng kanyang nanay. Ipagpatuloy mo ang iyong pagiging matanong sapagkat makatutulong iyan lalo na sa paggawa ng desisyon. Masaya kami ng tatay mo sa tuwing sumasangguni ka sa amin. Muling tumango si Tano. Maraming salamat po, nanay at tatay. Tatandaan ko po ang inyong mga sinabi. Palagi ko pong isasaalang-alang na ang aking gagawin ay makabubuti sa aking sarili at sa ating pamilya. Mga anak, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Patingin naman ng heart at like reaction sa ating Facebook Live. Ayan, nakatutuwa namang malaman na kayo ay nakinig ng mabuti sa ating kwento. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook live stream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa ating unang tanong, anong katangian ang taglay ni Tano? Kung ang sagot ninyo ay si Tano ay matanong, tama ang inyong sagot. Nagtatanong at sumasangguni si Tano sa kanyang mga magulang. Ito ay isang magandang gawain upang higit na maunawaan ang isang bagay. Magtungo naman tayo sa ating pangalawang tanong. Saan nabasa o nakita ni Tano ang mga patalastas na kanyang binanggit? Kung ang sagot ninyo ay nabasa o nakita po ni Tano sa dyaryo at magazine ang mga patalastas na kanyang binanggit, magaling! Ito nga ang tamang sagot.
Bukod sa mga importanteng balita at impormasyon, mayroon ding mga nakapaloob na patalastas o print ad sa mga dyaryo at magazine. Halina at sagutin naman natin ang ating pangatlo at huling tanong. Nais mo bang tularan si Tano? Bakit? Mga anak, kung nais ninyong tularan si Tano sa kanyang pagiging matanong at mapanuri, natutuwa naman akong malaman yan. Ang ating likas na kawilihan sa pagsusuri sa pamamagitan ng pagtatanong at pagsisiyasat ay lubos na makatutulong upang tayo ay makagawa ng desisyong makabubuti sa atin at sa ating pamilya. Isa isip, isa puso at isagawa ang katotohanang sa lahat ng napakaraming nilalang ng may kapal, namumukod tangi tayong mga tao sa pagkakaroon ng kasanayang magsuri ng impormasyon. At mga anak, huwag na huwag natin itong sasayangin. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang dyaryo at magazine ay ilan sa mga mahahalagang kagamitan na nagiging daluyan ng impormasyon. Pangalawa, maging mapanuri sa mabuti at di mabuting na idudulot ng bawat impormasyong iyong nababasa. Pangatlo, tiyaking makakamit mo at ng iyong pamilya ang mabuting na idudulot ng mga impormasyong nababasa sa dyaryo at magazine. At pang-apat na dapat tandaan, maging mapanuri sa lahat ng oras upang makagawa ng makabuluhan at kapaki-pakinabang na desisyon para sa sarili at para sa pamilya. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Lubos din akong nagagalak sa ipinapakita ninyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito na hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay mayroong natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Lagyan ng check kung ang sitwasyon ay nagpapahayag ng mabuting epektong na idudulot ng mga babasahin at X naman kung ito ay di mabuti. Para sa unang bilang, nabibiktima si Aida ng mga fake news sapagkat madalas siyang magbasa ng mga pahayag mula sa hindi lehitimong source. Kung ang inyong sagot ay X, mahusay. Mga anak, ugaliing magbasa sa mga lehitimo at mapagkakatiwalaang source upang hindi maging biktima ng fake news. Pangalawa, nagbabasa ng dyaryo si Carlos araw-araw kaya nagiging bahagi ng kanyang kamalayan ang mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Kung ang inyong sagot ay check, magaling! Ugaliin nating magbasa at maging updated sa mga nangyayari sa ating bayan at sa ating bansa. Magtungo naman tayo sa pangatlong bilang. Napaghandaan ni Maria at ng kanyang pamilya ang bagyo sapagkat nakagawian na nilang magbasa ng weather update. Kung ang inyong sagot ay check, ito nga ang wastong sagot. Mga anak, kapaki-pakinabang din ang pagbabasa ng weather forecast upang maging handa sa lahat ng panahon. Para sa pang-apat na bilang, ginagaya ni Gary ang mga masasamang salita at gawain na kanyang nababasa sa isang website
na mayroong hindi kaaya-ayang tema. Kung ang sagot ninyo ay X, magaling! Mga anak, iwasan ang mga babasahing hindi angkop ang tema at konsepto sapagkat maaari itong makapagdulot ng di mabuting epekto sa atin at sa ating pamilya. Iwasan ang paggawa ng hindi kaaya-ayang gawain at iwasan din ang paggamit ng mga masasamang salita. Para sa panglima at huling bilang, dahil sa pagbabasa ng mga makabuluhang magazine, higit na napauunlad ni Lorena ang kanyang kasanayan sa paggawa ng mga dekorasyon at lalo pang nadaragdagan ang kaalaman ni Feliz sa pagkukumpuni ng mga kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay check, talaga namang napakahusay ninyo. Tangkilikin natin ang mga babasahin na naghahatid ng makabuluhang impormasyon upang umangat ang antas ng ating kasanayan. Mga anak, binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating maikling pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan kong masigasig ninyo itong sasagutin sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali mang kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Zarina S. Gasias na sumasahimpapawid sa bayan ng Mongkada at nagpapaalalang. Piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba
na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. This is Mark Jim Ibuksit, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today? This COVID-19 pandemic has brought many challenges in our lives and even in our education. I am grateful that despite of these challenges, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join me in a meaningful learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in Science 5, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Before we start our lesson, let us first answer the following activities. This is the direction. Classify each product according to its use. Classify each product according to its use. Tell whether it is for personal care, food product, medicine, or cleaning product. Again, tell whether it is for personal care, food product, medicine, or cleaning product. You are given 5 seconds to have your answer for each number. Are you ready? Let's start. Number 1, bleach. Bleach. If your answer is cleaning product, you are correct. Bleach is used to clean toilets and remove stains from clothing. Number 2, paracetamol. Again, paracetamol.
The correct answer is medicine. Paracetamol is used to treat mild to moderate aches and pain. Number 3. Canned goods. Canned goods. The answer is food product. Correct. Canned goods are consumed by humans. Number 4. Face powder. Face powder. The correct answer is personal care. Face powder is used to brighten and beautify the face. And for number 5, bread. Again, bread. There you go. If your answer is food product, then you are correct. Bread is a common food consumed by humans as a source of carbohydrates. I hope you got all the correct answers. If not, it is still fine as long as you did your best. At this moment, let's have a short review on your previous lesson. Do you still remember your previous lesson? Excellent! Last episode, we discussed about recognizing useful and harmful materials. But before we proceed for our lesson for today, let's have a short quiz about the previous lesson. The direction is identify whether the following material is useful or harmful. Again, identify whether the following material is useful or harmful. You only have 5 seconds to answer each item. Okay, let's start. Number 1. Drained batteries. Drained batteries. Useful or harmful? The correct answer is harmful. Drained batteries contain toxic elements, so they should be disposed properly. Number 2. Old newspapers. Old newspapers. Is it useful or harmful? The answer is useful. Correct. Old newspapers can be recycled into products like paper vases and paper baskets. Number 3. Vegetable peelings. Again, vegetable peelings. What is your answer, dear pupils? The correct answer is useful. Vegetable peelings are used as organic fertilizers. Number 4. Broken glass. Broken glass. Useful or harmful? The correct answer is harmful. Broken glass, when not disposed properly, can cause injuries. And number 5, expired medicines. Expired medicines. Is it useful or harmful? If your answer is harmful, then you are correct. Expired medicines are harmful to health because of the change in its chemical composition. Class, did you get an excellent score? Impressive!
it is great to know that you learned so well in your previous lesson. We consider materials as useful when they serve their purpose. On the other hand, materials are said to be harmful when they may bring harm to your health, environment, and other organisms if not handled properly. Once again, we consider materials as useful when they serve their purpose. On the other hand, materials are said to be harmful when they may bring harm to your health, environment, and other organisms if not handled properly. Now, I want you to look at each picture shared at your screen. Have you seen these kinds of pictures before? These are what we call product labels. Let's have an activity. Study each picture. Try to identify the corresponding product for each product label. I'll repeat the instruction. Try to identify the corresponding product for each product label. This is the first product label. What do you think is the product? Food products or commercial fertilizer? The answer is food products. How about this one? What do you think is the product that has this kind of product label or symbol? Kerosene or muriatic acid? The correct answer is kerosene. And for this one, what product has this kind of label? Commercial fertilizer or plastic bottles? The correct answer is plastic bottles. The symbols or logo you saw are what we call product labels. During the old normal, do you go to the grocery with your parents? Do you read the product labels before you buy a product? Why do you read the product labels? Now, let us find out the meaning of these product labels. Various household products are found in homes. These are composed of different materials with different properties. It is therefore important for consumers to read product labels. Through these product labels, consumers become aware whether the product is harmful or not. Once again, through these product labels, consumers become aware whether the product is harmful or not. Reading product labels can help you identify whether a product is harmful or not. These simple symbol in labels give ideas on how to use and store the product properly and in order to help prevent accidents from happening and therefore save lives. Now, let's study the product labels shown earlier. Look at the picture at your screen. That is the halal product label. The halal product label certifies that the food or product is allowed for the followers of Islam or Muslims. Again, the halal product label certifies that the food or product is allowed for the followers of Islam or Muslim. The
The following are examples of products with halal product label. The symbol or logo shown on your screen is the product label for flammable. This means that the product can easily catch fire. This means that the product can easily catch fire. The following products are examples with flammable product label. Look at the picture on your screen. That is the product label for recyclable. This means that the product can be recycled. Again, this means that the product can be recycled. Examples of products with recyclable product label are the following. These product labels are important. Product labels tell whether a product is harmful or not. Again, product labels tell whether a product is harmful or not. Useful materials are those that can be used for other purposes, can be recycled. Harmful materials are toxic to us, can cause injury, can pollute the environment, and take too much time to decompose. Expiration dates and hazardous signs are some of the most important elements in a product label. As these products are found in our homes, it is a good practice that we ensure safety by keeping harmful materials out of reach for children. Again, as these products are found in our homes, it is a good practice that we ensure safety by keeping harmful materials out of reach for children. Is it important to read product labels? Yes, it is important to read product labels. Why is it important that we read product labels? Reading product labels can help you identify if the product is harmful or not. Also, by reading product labels, we can prevent accidents from happening and therefore save lives. Now, my dear students, it is time to measure your learnings on the topic discussed. Let's have a short test. This is a multiple choice type of test. This is the instruction. Identify the product label shown on the picture. Choose the letter of the correct answer. Again, identify the product label shown on the picture. Choose the letter of the correct answer. Number 1. A. Flammable. B. Halal. C. Recyclable. D. Poisonous. Number 1. A. Flammable. B. Halal. C. Recyclable. D. Poisonous. Number 2. A. Flammable. B. Halal. C. Recyclable. D. Poisonous. Number 2. A. Flammable. B. Halal. C. Recyclable. D. Poisonous. Number 3. A. Flammable. B. Halal. C. Recyclable. D. Poisonous. Number 3. A. Flammable. B. Halal. C. Recyclable. D. Poisonous. Now,
Let's check your answers. Number 1. The correct answer is letter B. The product label shown is the halal product label. Number 2. The letter of the correct answer is letter A. It is the product label for flammable. How about number 3? The letter of the correct answer is letter C. That is the product label for recyclable. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations! For those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. Now, let's have a wrap up. Various household products are found in our homes. These are composed of different materials with different properties. The halal product label means that the product is allowed for the followers of Islam or Muslims. The halal product label means that the product is allowed for the followers of Islam or Muslims. Products with the flammable product label means that the product can easily catch fire. Again, products with the flammable product label means that the product can easily catch fire. The recyclable product label means that the product can be recycled. Again, the recyclable product label means that the product can be recycled. It is therefore important for consumers to read product labels. Through product labels, consumers become aware of whether the product is harmful or not. Reading product labels can help you identify whether a product is harmful or not. These simple symbols in labels give ideas on how to use and store the product properly and in order to help prevent accidents from happening and therefore save lives. Some products are halal certified, flammable, and recyclable. Again, through product labels, consumers become aware of whether the product is harmful or not. Harmful materials should be kept properly to avoid accidents and ensure safety. I want to give emphasis on this. Harmful materials should be kept properly to avoid accidents and ensure safety. For your assignment, cite some products that has the product labels that we had discussed. Again, cite some products that has the product labels that we had discussed. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0910-5755-024 0910-5755-024. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying science is a part of our everyday life. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Mark Jimbuksit. Until next time.
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba
na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable TV, Channel 100. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Today is Monday, September 27, 2021. I am Teacher Marlon Gutierrez Pexon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Bringing your lesson on air live via remote broadcast from Camiling East District, Malacampang, Camiling, Tarlac. My dear learners, join me today as we explore and learn another fun-filled lesson. Make sure that you are free from any distractions so that you can focus on your lesson and hear me well over our broadcast. Okay then, please prepare your ballpen, notebook, and of course, your Mathematics 5 learners materials. Also, don't forget to bring a bottle of water beside you to be hydrated. Alright, let's begin! Last Wednesday, with Sir Jose Jasper Ian B. Lampa, you have learned using divisibility rules for 3, 6, and 9 to find common factors of numbers. Can you still recall? Let's play a 3-item review activity. Let's play Choose It. Listen to each item carefully. Write the letter of your answer in your notebook. If you are watching live on Facebook, you will also type in your answer in the comment section. Are you ready? Let's proceed. Number 1. Is 693 divisible by 6? A. Yes. B. No. You have 5 seconds to answer. If your answer is letter B, no, very nice. You are correct. A number is divisible by 6 if it is divisible by both 2 and 3. 693 is not divisible by 2 since it is an odd number. Therefore, we can say already that 693 is not divisible by 6. Number 2. Is 198 divisible by 9? A. Yes. B. No. I will give you 5 seconds to answer. Did you answer letter A? Yes? Thumbs up. That's right. A number is divisible by 9 if the sum of the digits is divisible by 9. The sum of the digits 1 plus 9 plus 8 equals 18. 18 is divisible by 9. Hence, 198 is divisible by 9. Number 3.
Are all numbers ending in 3 divisible by 3? A, yes. B, no. Another 5 seconds for you to answer. Time is over. Letter B, no, is the correct answer, children. Did you get it right? Fabulous! A number is divisible by 3 if the sum of the digits is divisible by 3. Let us have 13 as our example. It ends in 3, but the sum of the digits 1 plus 3 equals 4. 4 is not divisible by 3. Hence, not all numbers ending in 3 are divisible by 3. To those who got a perfect score, congratulations! And to those who did not, you will have more chances later. Now, let us move on to our new lesson. How would you know if a number is divisible by 4, 8, 11, and 12? A number is divisible by another number if there is no remainder. Divisibility rule is used to determine whether or not a number is divisible by another number. Let's begin with divisibility rule for 4. A number is divisible by 4 if the last 2 digits of the number are divisible by 4. Also, a number ending with 2 zeros is always divisible by 4. For example, is 524 divisible by 4? To find out if 524 is divisible by 4, get the last 2 digits of 524. The last 2 digits are 2 and 4. Divide it by 4. The quotient is 6 and there is no remainder. Therefore, 524 is divisible by 4. For the sake of proving the rule, if we divide 524 by 4, the result would be 131. In this case, 4 and 131 are factors of 524. Factors are the numbers multiplied to obtain a product. And since division is the inverse operation of multiplication, divisors are also called factors. 524 divides exactly by 4. Hence, 4 is a factor of 524. Let us have another example. Is 2,700 divisible by 4? Since 2,700 ends with 2 zeros, we can say that it is divisible by 4. If we divide 2,700 by 4, the quotient is 675. 4 is a factor of 2,700. It's activity time. Now, get your pen and notebook. Determine if the given numbers are divisible by 4. Right? Yes or no? Those who are watching live on Facebook, you may type in your answers in the comment section. Are you ready? Number 1. Is 2012 divisible by 4? You have 5 seconds to answer. Time's over. The correct answer is yes. Most of the responses in the comment section are correct. The last 2 digits in 2012 is 12, and 12 is divisible by 4. 4 is a factor of 2012. Number 2, is 5,000 divisible by 4? Your 5 seconds start now. If you answered yes, you're on target. The last 2 digits are zeros. 5,000 is divisible by 4. If we divide 5,000 by 4, the quotient is 1,250. 4 is a factor of 5,000. If you got 2 out of 2, good job, kids! If not, you can make it up in the next activities. So listen attentively as we continue with the next rule. Let us now have the divisibility rule for 8. A number is divisible by 8 if the number formed by the last 3 digits is divisible by 8. Also, if a number ends in 3 zeros, it is always divisible by 8.
Let's have example number 1. Is 3,512 divisible by 8? The last 3 digits of 3,512 are 512. Divide 512 by 8. The quotient is exactly 64. Therefore, 3,512 is divisible by 8. We can say that 8 is a factor of 3,512. Number 2. Is 45,000 divisible by 8? Since 45,000 ends with 3 zeros, we can say that it is divisible by 8. 45,000 divided by 8 is 5,620. 8 is a factor of 45,000. Now, let's have another practice. Answer each question with yes or no. Number 3, is 15,320 divisible by 8? You have 5 seconds to answer. Your 5 seconds have lapsed. The answer is yes. In 15,320, the last 3 digits are 320. Divide it by 8, its quotient is 40. Therefore, 15,320 is divisible by 8, and 8 is a factor of 15,320. Next question, number 4. Is 10,100 divisible by 8? I will give you 5 seconds to answer. If your answer is no, that's correct. 10,100 ends with 2 zeros only. 10,100 is not divisible by 8. 8 is not a factor of 10,100. How are you doing, kids? I hope you got them all. Please continue to pay attention throughout our broadcast. Next, let us proceed with divisibility rule for 11. To determine whether a number is divisible by 11, the difference of the sums of the alternating digits from left to right is 0 or divisible by 11. Example number 1. Is 3,454 divisible by 11? In 3,454, the alternating digits are 3 and 5. Find their sum, and it is equal to 8. The other alternating digits are 4 and 4. Find the sum. It's also 8. Now, find the difference of their sums. That is, 8 minus 8 equals 0. Since their difference is 0, 3,454 is divisible by 11. That is, 3,454 divided by 11 equals 314. 11 is a factor of 3,454. Can you follow, kids? Let's do example number 2. Is 726 divisible by 11? In 726, the alternating digits are 7 and 6. Their sum is 13. The remaining digit is 2. Now, find their difference. 13 minus 2 equals 11. Since their difference is 11, then 726 is divisible by 11. That is, 726 divided by 11 equals 66. 11 is a factor of 726. Ball pen and notebook ready. You will have another practice set. Are you ready? Number 5. Is 82,907 divisible by 11? You have 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is yes. In 82,907, the alternating digits are 8, 9, and 7. Their sum is 24. While the other alternating digits are 2 and 0, and their sum is 2. Now, find their difference. 24 minus 2 equals 22. 22 divided by 11 equals 2.
Since the quotient is a whole number, then we can say that 82,907 is divisible by 11. That is, 82,907 divided by 11 equals 7,553. 11 is a factor of 82,907. Number 6 is 2,881 divisible by 11. Another 5 seconds for you to answer. In 2,881, the alternating digits are 2 and 8, and their sum is 10. The other alternating digits are 8 and 1, and the sum is 9. Find their difference. 10 minus 9 equals 1. Since the difference is not 0 nor 11, 2,881 is not divisible by 11. 11 is not a factor of 2,881. Do you find the activity very challenging? I hope you are still with me, children. We shall now come to the divisibility rule for 12. To determine whether a number is divisible by 12, the number is divisible by both 3 and 4. Example number 1. Is 3,528 divisible by 12? First, let us check the divisibility rule for 3. Get the sum of the digits. 3 plus 5 plus 2 plus 8 equals 18. Divide the sum by 3. 18 divided by 3 equals 6. So 3,528 is divisible by 3. This time, let us check the divisibility rule for 4. Get the last 2 digits of 3,528. Divide it by 4. 28 divided by 4 equals 7. So, 3,528 is divisible by 4. Since 3,528 is divisible by both 3 and 4, therefore, it is divisible by 12. That is, 3,528 divided by 12 equals 294. 12 is a factor of 3,528. Let's proceed to example number 2. Is 672 divisible by 12? Let us check the divisibility rule for 3. Get the sum of the digits 6 plus 7 plus 2 equals 15. Divide the sum by 3. 15 divided by 3 equals 5. So, 672 is divisible by 3. Next is to check the divisibility rule for 4. Get the last 2 digits of the number 72. 72 divided by 4 equals 18. So, 672 is divisible by 4. Since 672 is divisible by both 3 and 4, therefore, it is divisible by 12. That is, 672 divided by 12 equals 56. 12 is a factor of 672. You will now have the final item for practice. Just focus and you can do it. Are you ready, children? Number 7. Is 6,423 divisible by 12? I will give you 10 seconds to answer. Time's up. The correct answer is letter B, no. To check the divisibility rule for 3, get the sum of its digits. 6 plus 4 plus 2 plus 3 equals 15. Divide the sum by 3. 15 divided by 3 equals 5. So, 6,423 is divisible by 3. Next, check the divisibility rule for 4. Get the last 2 digits of the number. 23 divided by 4 equals 5 remainder 3. So, 6,423 is not divisible by 4.
because the quotient has remainder. Since 6,423 is divisible by 3 but not divisible by 4, therefore, it is not divisible by 12. 12 is not a factor of 6,423. How are you getting along, my dear grade 5 learners? I hope you are all doing great. We now know the divisibility rules for 4, 8, 11, and 12. Let us determine the common factors of numbers by using the divisibility test that were presented a while ago. A common factor is a factor that is the same for 2 or more numbers. For your next activity, complete the table by putting a check if the given numbers are divisible by 4, 8, 11, and 12, or a cross mark if otherwise. The numbers in each row are 144 and 528, while the numbers in each column are 4, 8, 11, and 12. You have 15 seconds to answer. Go! Time is up, and let us see your answers. Let's begin with the column for 4. 144 is divisible by 4. 528 is also divisible by 4. Next, the column for 8. 144 is divisible by 8. And also 528 is divisible by 8. Going on for the column for 11. 144 is not divisible by 11, while 528 is divisible by 11. And lastly, for the column for 12, 144 is divisible by 12. Also, 528 is divisible by 12. Based on the table, you can see that the common factors of 144 and 528 are 4, 8, and 12. 11 is not a common factor of 144 and 528. You can find other factors of these numbers by using the divisibility test of numbers you learned in the previous episodes. For now, we are just limited on the divisibility test for 4, 8, 11, and 12, and the rest are for you to explore. With that, let's wrap up our lesson. How would you know if a number is divisible by 4, 8, 11, and 12? A number is divisible by 4 if the last 2 digits of the number are divisible by 4. Also, a number ending with 2 zeros is always divisible by 4. A number is divisible by 8 if the number formed by the last 3 digits is divisible by 8. And also, if a number ends in 3 zeros, it's always divisible by 8. To determine whether a number is divisible by 11, the difference of the sums of the alternating digits from left to right is 0 or divisible by 11. To determine whether a number is divisible by 12, the number is divisible by both 3 and 4. Dear grade 5 learners, I admire you for being active participants. I am sure that you are excited to know how much have you learned in today's episode. Let's have a short quiz. You have 5 seconds for each item. Number 1. Which of the following numbers is divisible by 4? A. 124, B. 342. Time's up! If you answered letter A, 124, great! You are correct. Number 2. Which of the following numbers is divisible by A? A. 24,000, B. 1,300. Your time has expired.
If your answer is letter A, 24,000, very good. You are right. Number 3, 121 is divisible by A, 11, B, 12. Your 5 seconds has ended. If you said letter A, 11, that's the correct answer. Aja. Number 4. 4, 8, 11, and 12 are factors of A, 265, B, 528. Time is over. What is your answer, children? The correct answer is letter B, 528. You're coming along nicely, children. I hope you were able to get high scores. If not, you have more time to master this lesson. Thank you so much, my dear grade 5 learners. I hope you enjoyed and learned a lot today. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing their next activities. Well, that's it for now, children. You will have more math activities next meeting. Once again, I am Teacher Marlon Gutierrez Pexon, your Mathematics Grade 5 teacher broadcaster, reminding you to stay home, keep safe, and stay healthy every day. Until next time, Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat,
ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Tayo po ay manalangin. Panginoon, kami po ay lumalapit sa inyo sa oras na ito at nais naming magpakumbaba sa inyong harapan. Tingin niyo po ang aming panalangin ito. Nais naming ilapit sa inyo ang aming pong mga pamilya, mga kamag-anakan at mga kaibigan. Dalangin po namin ang proteksyon niyo po sa bawat isa sa kanila laban sa COVID-19 at iba pa pong mga karamdaman. Dalangin po namin na ang inyong proteksyon ang yumakap po sa bawat isa. Patuloy din po namin dinadalangin ang mga infected po ng COVID-19. Dalangin ko po na kayo po ang magpagaling sa bawat isa sa kanila. We pray, Lord God, na ang iyo pong mapagpalang kamay, mapagpagaling na kamay ay humipo po sa bawat isa sa kanila. At dalangin ko rin po, Panginoon, na matapos na po ang pandemyang ito upang ang bawat isa ay makapanumbalik na po sa normal na buhay. Dinadalangin din po namin at tinilalapit ang patuloy na comfort niyo po sa mga pamilya na nawala ng kanilang mga mahal sa buhay dahil po sa COVID-19 at iba pa pong mga karamdaman. Ang iyo pong comfort ang ipagkaloob niyo po sa bawat isa sa kanila. Ganon din po, Panginoon, na kayo pong patuloy na magpakita ng inyo pong magandang plano sa bawat pamilya na naiwan po nila. Patuloy din po namin inilalapit sa inyong banal na trono ang aming pong national leaders mula sa aming presidente hanggang pong sa pinakamababang posisyon sa aming gobyerno. Dinadalangin po namin ang aming mga DEPED officials, ang aming pong mga spiritual leaders. Pagkalooban niyo pong bawat isa sa kanila ng wisdom, ng kalakasan, at ng pagkatakot sa inyo na sa bawat kanilang gagawin, Panginoon, ay magkaroon po sila ng wise decision na gagawin, Panginoon. At ang bawat isa po ay ma-direct po, Panginoon, para sa desisyon na gagawin para sa ikabubuti ng nakararami, Panginoon. Patuloy din po naming dinadalangin na ang pagkakaisa ng bawat isa, Panginoon, upang malabanan po at mapagtagumpayan ang pagsubok na dinaranas ng aming pong bansa. Pagpalain niyo po ang bawat leaders namin, Panginoon. Patuloy din po namin dinadalangin ang mga personal na panalangin ng bawat isang kabahagi ng pananalangin na to. Dalahin ko po na patatagin niyo po at palakasin ang pananampalataya ng bawat isa. Dalahin ko po na pagpalain niyo po ang gawain ng pananalangin ito ng SDO Tarlac Province. Tunay nga po, Panginoon, na sa inyo po namin inilalapit ang lahat ng ito at dalangin namin ito sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming Diyos at tagapagligtas. Amen at Amen.
ka, ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Narito ang paaralang panghimpapawid, naghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DCTC AM 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Jocelyn B. Balikaw, ang iyong teacher broadcaster sa signaturang Pilipino sa ikalimang baitang. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Halina't samahan ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Natutuwa ako dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at may laman na ang iyong tiyan. Nangangahulugan lamang na kayo ay magiging alerto at aktibo sa ating magiging talakayan ngayon. Bago tayo magsimula, ay nais kong ihanda na ninyo ang inyong module sa Pilipino, activity sheets, kwaderno, at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay humanap kayo ng isang tahimik at komportableng lugar kung saan malinaw at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng inyong mensahe sa aking numero na 0915-559-8060 0915-559-8060 o kaya sa aking Facebook account o Messenger account. Maaari din kayong magpadala ng inyong kasagutan sa pamamagitan ng pag-type sa comment box. Paalala lamang sa mga magulang na mag-aaral na nakasubaybay sa Facebook live stream, mangyari lamang nagabayan ang inyong mga anak sa paglalagay ng komento dito. Maraming salamat. O siya, handang-handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Bago natin simulan ang ating aralin, tayo muna ay magbalik-aral. Ating alamin kung natatandaan niyo pa ang inyong nakaraang aralin noong isang linggo sa pamamagitan ng isang maikling gawain tungkol dito. Para sa panuto, tukuyin ang mga pangalang ginamit sa pangungusap. Tukuyin ang mga pangalang ginamit sa pangungusap. Para sa unang bilang, papalapit na naman ang Pasko. Anong pangalan ang ginamit sa unang pangungusap, mga bata? Mahusay! Pasko! Sa ikalawang pangungusap, ang bata ay masayang naglalaro. Ano ang pangalang ginamit, mga bata?
Magaling, ito ay bata. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Pinakain ko na ang pusa natin. Ano ang iyong sagot? Magaling, ito ay pusa. Sa ikaapat na bilang, pupunta kami ngayon sa simbahan. Ano ang pangalang ginamit sa pangungusap? Magaling, ito ay simbahan. Panghuling pangungusap, ano kayang matatanggap kong regalo mamaya? Ano ang iyong sagot? Mahusay, ito ay regalo. Anong bahagi ng pananalita ang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari? Mahusay, ito ay pangalan. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating balik-aral? Mahusay kung ganon. Talagang natatandaan nyo pa ang inyong nakaraang aralin. Ngayon, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin. Ang aralin na tatalakayin natin ay pagtukoy sa uri ng pangalan ayon sa gamit. Tahas, basal, o lansak. Pagtukoy sa uri ng pangalan ayon sa gamit. Tahas, basal, o lansak. Ating simulan ang ating aralin sa pamamagitan ng pagbasa ng isang kwento. Halina't sabay-sabay nating basahin. Ang pamagat ng kwento ay Kulang, ngunit di hadlang. Ito ay sinulat ni Melinda C. Amoyo ng Tabang Elementary School, Borongan City Division. Si RJ ay isang masayahin, magalang at mabait na bata. Nakakabasa siya ng may pangunawa, lalo na sa Ingles. Hindi siya gaanong matalino. Subalit makikita mo sa kanyang mga mata at gawi ang kanyang interes na matuto sa mga aralin. Ang kanyang upuan ay nasa unahan ng klase para marinig niya ng maayos ang talakayan. Kapag may araling hindi niya nauunawaan, lalapit siya sa kanyang guro upang magtanong. Kaya naman, mahal na mahal siya ng kanyang mga guro. Si RJ ay bukod tangi sa kanyang mga kaklase dahil ipinanganak siyang walang pandinig. Ang kanyang cochlea sa loob ng tenga ay hindi gumagana na siyang dahilan kung bakit hindi siya makarinig. Dahil sa labis na pagmamahal ng kanyang pamilya, humanap sila ng magagaling na doktor na tutulong sa problema ni RJ. Nang siya ay 2 taong gulang pa lamang, ipinatingin na siya sa isang grupo ng espesyalista sa tenga. Sumailalim na siya sa mapanganib na operasyon upang makarinig. Ang ipinasok sa kanya ay mid-ear cochlear implant device at ang tawag sa kanya ay cochlear implantee. Kaya naman sa araw-araw na pagpasok sa paaralan, makikita ang device na ito sa kanyang kaliwang tenga
dahil ito ang daan upang siya ay makarinig. Kahit nahihirapan siyang iproseso ang kanyang naririnig, makikita mo sa kanya ang determinasyon at pagnanais na matuto sa paaralan. Pinatunayan niya na ang kanyang kakulangan o kapansanan ay hindi magiging hadlang sa pagkamit ng karunungan, na siyang magiging daan sa kanyang tagumpay. Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Ngayon, ating sagutin ang mga tanong tungkol sa kwentong napakinggan. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng kwento? Mahusay! Ang pamagat ng kwento ay kulang, ngunit di hadlang. Para sa ikalawang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Magaling! Si RJ ang pangunahing tauhan sa kwento. Dumako naman tayo sa pangatlong tanong. Ano ang magagandang katangian ni RJ? Mahusay! Si RJ ay isang masayahin, magalang at mabait na bata. Bakit bukod tangi siya sa kanyang mga kaklase? Bukod tangi siya sa kanyang mga kaklase dahil ipinanganak siyang walang pandinig. Ating balikan ang kwentong ating binasa. Pansinin ang mga nakasalungguhit na salita. Sabihin nga ang mga ito, mga bata. Mata, upuan, grupo, mahal na mahal, pamilya, pagmamahal, determinasyon, karunungan, tagumpay. Ating pangkatin ang mga salitang inyong binanggit. Alin ang nahahawakan? Sabihin nga, ito ay mata, upuan, at guro. Alin naman ang hindi nahahawakan? Ito ay pagmamahal, determinasyon, karunungan, mahal na mahal, at tagumpay. Alin naman kaya ang tumutukoy sa dami ang bilang? Sabihin nga, ito ay pamilya at grupo. Mahusay mga bata! Natutuwa ako at naiintindihan ninyo ang inyong napakinggang kwento. Ngayon mga bata, may 3 uri ng pangalan ayon sa gamit. Ito ay tahas o konkreto, basal o di konkreto, lansak o kaisahan sa dami o bilang. Ano nga ba ang tahas, basal, at lansak? Ating alamin. Tahas o konkreto, ito ay pangalang pangkaraniwan, nakikita o nahahawakan. Ito ay pangalang pangkaraniwan, nakikita o nahahawakan. Ang ilang halimbawa nito ay tasa, pagkain, at aklat. Ang basal naman o di konkreto, ito ay pangalang di nakikita o di nahahawakan, ngunit naiisip,
nadarama o napapangarap. Pangalang di nakikita o di nahahawakan, ngunit naiisip, nadarama o napapangarap. Ang ilang halimbawa nito ay wika, pagmamahal, kaligayahan, at marami pang iba. Ikatlo, lansak, pangalang tumutukoy sa kabuuan o kaisahan, bagamat marami ang bilang. Ilang halimbawa nito ay pangkat, grupo, organisasyon, at samahan. Ngayon mga bata, ating alamin at pagyamanin ang inyong natutuhan sa ating aralin. Para sa panuto, kilalanin kung tahas, basal, o lansak ang mga pangalan sa bawat bilang. Unang bilang, pakwan, pakwan. Ikalawa, kaginhawaan, kaginhawaan. Ikatlong bilang, sekta, sekta. Ikaapat na bilang, kawali, kawali. Ikalima, tiwala, tiwala. Ika-anim na bilang, komisyon, komisyon. Ikapito, damdamin, damdamin. Ikawalo, publiko, publiko. Ikasyam, pangarap, pangarap. Huling bilang, ikasampo, malunggay, malunggay. Tapos na ba kayo sa pagsagot mga bata? Atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Para sa unang bilang, tahas. Ikalawa, basal. Ikatlo, lansak. Ikaapat, tahas. Ikalima, basal. Ika-anim, lansak. Ikapito, basal. Ikawalo, lansak. Ikasyam, basal. At ang huling bilang, tahas. Kung ang score nyo ay 10, napakahusay nyo mga bata sa pagtukoy sa ngalan ng ayon sa uri ng tahas, basal, o lansak. Kung kayo naman ay nakakuha ng 8 o 9, kayo ay mahusay. Kung kayo naman ay nakakuha ng 7 pababa, huwag mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa susunod na gawain. Tara, simulan na natin. Para sa panuto, tukuyin ang pangalang may salungguhit. Ito ay tahas, basal, o lansak. Isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Tukuyin kung ang pangalang may salungguhit ay tahas, basal, o lansak. Isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang bilang, kapuri-puri ang pagwawagi ni Glenn sa paligsahan sa pagsulat ng balita. Kapuri-puri ang pagwawagi ni Glenn sa paligsahan
sa pagsulat ng balita. Ang nakasanglungguhit na salita ay pagwawagi. Sa ikalawang bilang, ang pangkat ni Jello, Melvin at Angelo ay ipinagmamalaki rin ng buong paaralan. Ang pangkat ni Jello at Melvin at Angelo ay ipinagmamalaki rin ng buong paaralan. Ang nakasalangguhit na salita ay pangkat. Dumako tayo sa pangatlong bilang. Ang pangarap kapag sinabayan ng sipag ay siguradong tagumpay ang kapalit. Ang pangarap kapag sinabayan ng sipag ay siguradong tagumpay ang kapalit. Ang nakasalungguhit na salita ay pangarap. Para sa ika-4 na bilang, gintong medalya ang nakamit sa paligsahan. Gintong medalya ang kanilang nakamit sa paligsahan. Ang nakasalungguhit na salita ay gintong medalya. Dumako tayo sa huling bilang. Lapis at determinasyon ang lagi niyong babaunin sa paligsahan. Ang tagubilin ni Ginang Santos sa mga bata. Lapis at determinasyon ang lagi niyong babaunin sa paligsahan. Ang tagubilin ni Ginang Santos sa mga bata. Ang nakasalungguhit na salita ay lapis. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Una, basal. Ikalawa, lansak. Ikatlo, basal. Ika-4, tahas. Ika-5, taas. Kung ang score nyo ay 4 o 5, kayo ay mahusay sa pagtukoy sa uri ng pangalan ayon sa gamit. Kung ikaw naman ay nakakuha ng 3 pababa, huwag kayong mag-alala. Maaari pa kayong bumawi sa mga gawaing matatagpuan pa sa inyong module. Kaya mga bata, inyong tandaan ang 3 uri ng pangalan ayon sa uri at gamit. Ito ay ang tahas, basal, o lansak. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa ay maisa ulo, maisa puso, at maisa buhay ninyo ang inyong napag-aralan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako si Ginang Jocelyn B. Balikaw, ang inyong guro sa Pilipino. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi sa masaganang bukas. Lagi ring tandaan, ang batang Pilipino ay abakada. Ibig sabihin, ako, bibo, kasi dapat. Paalam! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw, mga